Puradyo Tacloban. May paniro dito iya sa sulod sa isa ka bulutuan. As per information, initial mga biyan, mayara na sa ginapayag siniya ay counter-check pagin naton ini karon. No? Mayara na sa tatlo nga ginbawian sa kabuhi. Standby ka mo dira sa aton sini nga mga kasimano sa lugang mga balita kaga impormasyon. Sa mga mainit naman nga mga balita nasyonal, ining latest karon with the Typhoon Francisco, bantayan kaya dito sa Batanes, kag pila ka mga bahin sa Cagayan ang yara sa ilalom sa signal number 1. Samtang sa dugang pa nga mga balita, safe! Safe! No? Si Senator Rodante Marcoleta matapos nga ginpayag sa Philippine National Police nga wala ini siya sang warrant of arrest. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kaga impormasyon ang trial kuno, no? Ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ang laban-laban kuno himuon sini nga sumsuman or isumsuman gid sa nagkalain-lain sini nga lugar man bilog sini nga pungsod Pilipinas. Kumbaga pa mangin talk of the town, mangin talk of the country, kay tikong town manwala na mo. Or shall I say flavor of the month na mga kasubong sinabanwa pananglitan nga magsalida na ining impeachment trial kag unahon naton ini kay Dumayo ini karon nga balita sa aton sini nga mga kabumbo magamo sini nga sistema kag plastada kita nga mga taxpayer do makambal kita ba do dire kami makaangkon sa nga kapatasan ba nga man. Inaduso diri karon ni Senator Tulfo ining no work no pay sa mga ranking government official sa aton sini nga mga kasimanwa. Lakip sila diri, no? Ang presidente, vice-presidente, sila nga mga senador, congressmen, kag iban pa nga mga elected officials, cabinet secretaries, kag department heads. Inaduso karon niya sa aton sini nga mga kabombo nga hindi pagpasweldoan ang mga mata sini nga opisyal pananglitan absent ini sila gaway sang klaro nga rason. Sa aton sini karon niya nga mga kutulan botin makaambal kita ba do diri lang kami makaangkon giman sang kapatasan matuod. Baka huluya suno sa kay Senator Tulfo nga ang mga ordinaryong tao, mga ordinaryong mga government employees, no? Nga kung absent gani ti wise will do, no work, no pay, pero mga opisyalya, iban sini nagpinahangin lang sa ila sini nga mga balls nila. Pinadako lang sa ila sini nga mga tiyan. Dulo ni 4 lang sa mga bar. Kag mga hatag sa nga 200-300,000 nga tip. Ang bali Senator Rito mo kahuluya. Maiban man sinibanwaya nga pinagusto lamang ka inabsent man. Live diri, live dito. Mag-amo sila, pwede live the earth na lang. Kalakip na sa ginaduso ni Senator Erwin Tulfo ang hindi paghatag sa mga allowances sa mga opisyal nga nag-absent without a prior leave. Dugang pa sang mamalidha nga ti nanda na mo gaway kuno sa may nagasita bisan absent pero sweldo. Bangod sa mga high-ranking official, sino man kuno abi ang masita sa ila? May kinamatarong tani nga magsita mga taxpayer Kag kung hindi sila magpati sa sita, ilapdosa ng ilan sining mga taludtod. Palo ng mga taxpayer sa nga uway, hindi gani sa nga bagakay, bla. Tapos may mga opisyal na may sinyo, mangkot ka, ma'am, sir, uway ka sa opisina mo, hindi ka nagkanto man. Nag-julo jet ski ka naman.
Nagkundin ka naman to yan, nagkadto sini nga mga resort to kaga pahuway-huway nga dolaban mo lang pahuway ka mga ganisa nga ginakapuyan, dira? No? Kung hindi ko na magpati, mga muna, mga taxpayer pa, bit-biton, taka-uway kaga bagakaya. Lapdusan sa taludtod nila para maumpawan. Di pwede blay na sa aton sini nga mga kabumbo. Amo na karon man wa isa sa mga dako sini nga problema kay may punto diri si Senator Erwin Tulfo, no? Sa aton sini nga mga kuturan, why not ngati ining mga high-ranking officials, no? Nagakadapat nga no work no payment ini sila. Kay hambal pa gani isang senador, sinya dapat alalangay lang ang mga employee o kon high-ranking man dira iya nga mga officials, no? No work no pay ang tanan. Matandaan nga si Senator Bato de la Rosa, no, nag-absent sa Senado 6 kabulan. Pero padayon ini nga sweldo. Di pinsan sa senador siya, nag-operate man ako, nag-function man ako ni office. May mga ginagastuan man dira nga akon siniya sa mga staff ko dira kaga amo siniya mo sadto. Pero ti ang punto ya gingilihir ka bilang senador. Magtrabaho ang imo sininga trabaho dapat siniya banwa nga di gadihon sa mga layi. Maminsar sa kunano dira mga mayo pag iniya nga buhaton sininga mga pagsulundan. Para nga mapayo pagid ang pungsod na Pilipinas. Tisang ginaresto si Senator Jinggoy Estrada sa nagaligad sini nga bulan. Siya mismo ang hingyo sini nga utdon ang untato na ang pagpasweldo sa iya. Ti sa aton sini nga mga kabumbo, mas mayugin man nga may kasubong sini iya nga layi kita karon galing ang pamangkot Mr. or Senator Erwin Tulfo, sir, isa ka lang sini nagaduso, no? Mapasugot ayhan ang mga kupdanan mo sini nga mga senador. Mapasugot ayhan ang pila sini kagatos ini nga miyembro sang House of Representatives. Mapasugot ayhan ang mga alkalde sang pungsod na Pilipinas, mga gobernador, vice-gobernador, mga board member, mga SB member, mga kapitan, mga barangay kagawad. Masuportayhan sa ginaduso mo siniya nga hagna sa aton sini nga mga kabumbo. Pitik sintas basi dumtan ka pa nila Senator Erwin Tulfo kagambalon nga sa sunod nga eleksyon hindi na pagbuton sa Tulfo. Wala niya nga mapahunay-hunay patadre mga pingapi lang kita ya, no? Pagkagabi, masulusyat-syat lang tato sa mga club to nga may tupad nga uyab nga puti-puti nga humot-humot. Hatagan 200-300 mil dayon bilang tip. Mamamo lang kita sa iya. Tapos kaon kita sa mga malahalon sini nga restaurant. Tipan ta diyon ang waiter 50 mil. Kaon ta, butang ta mga 100 mil. Yamakon mo sila yahay ang kabuhi sa mga sapat kanding baboyo. Tapos sa mga taxpayer ga ililigod pulaw bugtaw. Dugo na lang kulang sini magwa sa lawas kung kaisa gani dugo mo na nga may ginatawag sini malayang blood, sweat and tears. Sa tanan sini nga ordinaryo nga mga taxpayer nga nagatrabaho sa tagsa kamatagadlaw. Ti kita man na nagpili sa ila, kita man na nagbutang dila sa ila sa pwesto. Amo na gani siling ko sa aton sini nga mga kuturan kung pwede lang. Hambal ni Senator Erwin Tulfo, diyan wabi kay doon anda na ni kay way sa may nagasita sa ila. Ti hatagan sang gobyerno isang kinamatarong ang mga taxpayer. Di ba? Nga magsita sa sining mga mga high-ranking officials. Galing kay Senator Erwin Tulfo, maglabots punto mo na. Para sabi, regional director, why permis iya sining nga talatapan, si taon sa nga taxpayer, basi ko na tiruhon ka bodyguard, di ba? Di ba? Sa aton sinihawa kasi malwa. But seriously speaking, sa aton sining mga kuturan, it's about time man siguro, kag kinanglan na Senator Tulfo, sir, madamo sini nga mga opisyal, mga high-ranking official man ang magasuporta sa imo sini ginaduso, sini nga agna. Sa aton sini nga mga kuturan.
Ugali kiti suportaran kanila, ikaw lang da ang gwapuhon karon, ikaw lang da karon ang outstanding karon. Diba si masapawan mo tong iban? Laban may maminsan naman may mga revision or whatsoever sining sa aton sining mga kasiman mo, mambasabi titunan tanay, muna tanay abi sa regional level, sa mga regional director lang. Ti mga regional director may yapa-yapa kaga mabrugso na yun nga kami gijabi. Pero ti kanami kung tani sining tinutuyo nga no work no pay man para iya sa mga high-ranking official sa aton sining karon niya nga mga kauturan. 52 minutos na ang nakaligad sa takna sining lasa 11 diri sa palatuntunan na Bombo aray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. As of today sa aton sining mga kauturan ang Batanes, no? Batanes northeastern portion sang Cagayan, particularmente Gonzaga kag Santa Ana, kag eastern portion sang Babuyan Islands, lakip na ang Babuyan, Didikas, Camiguin Islands, ang yara sa idalom sang sa signal number 1 bangod sa kay Bagyo Francisco. Sa aton sining mga kasimanwa, standby ha, i-check tato na be ang aton siniyang sister station, si Bombo Genilod Delhi. Sakto yung pagbasa ko sa ngalan niya. Sa aton siniyang may gantanan sa nagaluntad sininga pang luthang bla sa aton sininga mga kasimanwa. Dito ya sa Rojas, no? Jimmy Luz Jimmy Luz Deli sa Bombo Radio Rojas, isa to ka radio announcer gin bantayan sang riding tandem kagin lutang Bombo Radio Rojas. Sa report, please go ahead. Yes, Bombo Champa, kayong ito sa inyong kayong ito sa Bombo Radio Iloilo. Sa kainan ng aga sa maya, nakabukan rin ang shooting incident kung sa diyon ka ni involved rin mo ang gumamano ka ng station manager man sa usaman ka registration diri man sa syudad sa Rojas kagang iyaman sini kaupod man ni angkor man diri man niya sa syudad sa Rojas. Sige na lang tao diri Bombo Champa sang isaman ka angkor man sa Rojas City nga may kauntanan gani no sa iyaman sini nga trabaho ang motibo man niya sa tuyo man nga pagpanglutang sa iya samtang sakay ini sa salakyan dito diri man niya sumibahin sang barangay Cagaya Rojas City. Tikan sa nibaluan gani naton ining biktima among si J. Lava Pieza nagatrabaho sa isaman diri ka SM radio station diri man niya sa syudad sa Rojas. Kaga base man sa amon diri nga pakig-angot mismo kaya Lava Pieza iya diri gina pahayag nga samitang pakadto siya ini sa ginatrabahuan diri sa Rojas kaga nagabahar ini nga kung tani nga magliko no nakit-anan niya ang duha ka mga lalaki nga yara sa waiting shed no nga ginahulat ini kagmay natalupang danya ini nga may ginakuot kaga nagadali-dali iniya sa iya nga paglabaya kaga sino pagano diri sa iya paglako yan mismo sa nga iya man sininga sa lakyan gulpi lang niya nga gintiro man niya sa nga suspect no so wala man natin makilalaan sa nga suspect ang iya man sininga sa lakyan kaysa diin gani na igo sininga portahan kaga may naglisot man nga bala sa ginapungkuan diri sa nga duha man nato nga kabistima apang sa maayo lang no nga nakaluwas ini ang duha man niya ka manager kag ang forman sa isaman ka SM radio station bangod wala man ini maigo sang apat man niya kalupok sang mga suspect. Sige nalagway diri sang biktima ang mga suspect nga nagpang idaron sa 40 tubtub sulungan sa anyo sa care completion kag mataas ini kada maniwang Bombo Champa. Di pahayag pa diri base man sa mga na-recover nga apat ka bala sa aton mga kapulisan nga posible no nga 9mm nga armas ang ginagamit sang duha man niya ka mga suspect. Kaya pahayag pa gani diri nila wala ini no sang kontra nga tawo apang hindi maninila manigar nga mayara man niya sang kaso ini nga ginapangatugang bangod man niya siya sini nga trabaho bilang
ang formante pahayag po diri niya lava piyesa kung naghahambal ining sa matuod lang sa kahanginan nila din niya sa mga issue diri man niya sa syudad sa Rojas kay sa probinsya sa Capiz wala iniya sa nga dapat man niya nga kapulbaan kagang ini man niya hitabo bombo chat naghatag man sa nga pilaman sa mga mensahe sa tanan man nga kasapo sa media no hindi lang diri man sa amon sa bugos man nga Pilipinas no may mga tawo man nga lugyag no pahituson ang mga nagawaragwag no sa kamatuuran agud man nga matabunan ang tala man nga ginahimo sang isa man sa tawo Bombo Champa. All right. Thank you, Bombo Jem. Madam nga salamat Bombo Champ kag ini siya Bombo Jomelos Delin. This is Bombo Radio Philippines, the number one in most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Jem Deli sa Bombo Radio Rojas. Later on dugangan nato ning detalye lakip na ang mass shooting dito yan sa may area sang Tacloban. Balikan tayo matapos ang mga dalaguan kag mga nagapauna ng mga balita ko po naman ang Bombo News Center. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulokon kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs at 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dala ang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita. Komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, sa 22 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga paunahing balita, abangan sa ating weather report mamaya ang Bagyong Francisco sumailalim sa rapid intensification habang kumikilos sa hilagang silangan ng Pilipinas. 10 rehiyon nasa ilalim naman ng flood alert dahil sa naturang bagyo. Ang pre-trial conference naman sa impeachment ni Vice President Sara Duterte target na tapusin ngayong araw. Ang Senate Secretary naman muling pinangunahan ang briefing sa dalawang panel. Abangan din mamaya ang House Prosecution Panel nagbabala sa pagkalat ng fake news ukol sa pre-trial briefings hanggang sa mismong paglilitis na kay Vice President Sara Duterte. Ang illegal recruitment naman sa 24 na Pilipino na nakulong sa Russia, iimbestigahan ng gobyerno ng Pilipinas. Sa ating provincial report, isang broadcaster sa May Rojas City nakaligtas sa pananambang. Sa international news naman, Iranians nag-walk out sa Swiss venue matapos magbanta ng pag-atake si US President Donald Trump kaugnay ng suporta ng Islamic Republic sa grupong Hezbollah. At sa ating FIFA update, magkakabombo ang Spain, tinambakan ng Saudi Arabia sa score na 4-0. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, the weather update, magkakabombo sumailalim sa rapid intensification ang Bagyong Francisco habang kumikilos sa hilagang silangan ng Pilipinas.
Natukoy ang lokasyon ng naturang bagyo sa layong 620 km sa silangan ng Tuguegarao City dyan sa probinsya ng Cagayan. Kumikilos ito pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 o 15 km kada oras. Dahil sa rapid intensification, taglay na ho ng naturang bagyo ang lakas ng hangin na umaabot na ng hanggang sa 155 km per hour habang ang pagbugso nito ay pumapalo na sa 190 km per hour. Ilang kilometro na lamang at maabot na po nito ang lakas ng isang super typhoon. Umaabot ang saklaw nito hanggang sa 420 kilometers na diametro. Sa kasalukuyan, nasa ilalim na ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang mga probinsya ng Batanes, kasama rin dito ang northeastern portion ng Cagayan na kinabibilangan ng mga bayan ng Gonzaga, Santa Ana at ang eastern portion ng Babuyan Group of Islands na kinabibilangan naman ng mga isla ng Babuyan, Titigas Islands at ang Camiguin Islands. Nakakaranas sa mga naturang lugar ng malakas na mga paghangin at mabibigat na mga pagulan na maaring magdulot ng biglaang pagbaha. Samantala, maliban dito sa Bagyong Francisco, isa pang low pressure area ang muli pong nabuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Muli po itong namataan sa layong 2,775 kilometers silangan ng southeastern Luzon, pero malayo pa po ito mga kabombo sa pagpasok sa Philippine Area of Responsibility. Isinailalim naman na po sa Alert Level Alpha ang ilang lalawigan sa Northern Luzon dahil pa rin yan sa lalong paglakas ng Bagyong Francisco habang kumikilos sa silangang bahagi ng Philippine Sea. Sa ilalim ng naturang alerto, pinapabantayan na sa mga lokal na pamahalaan ang kalagayan ng mga residente dahil sa posibilidad ng pagbaha, mga serye ng pagguho ng lupa at ang epekto ng masungit na karagatan. Kinabibilangan nito ng mga probinsya dyan sa may Isabela, Batanes at Cagayan. Ayon sa Department of the Interior and Local Government Central Office Disaster Information Coordinating Center, posibleng makaranas ng lakas ng hanggang aabot sa 65 kilometers per hour ang mga naturang probinsya at magresulta sa pagkatumba ng mga puno, poste ng kuryente at iba pang pinsala sa mga ari-arian. Maaari ring makaranas ng katamtaman hanggang sa mabibigat na pag-ulan ang mga naturang lalawigan. Bagaman hindi inaasahang maglandfall ang bagyo, patuloy na pinag-iingat ng Department of the Interior and Local Government ang mga lokal na pamahalaan sa mga panganib na dala po ng malakas na bagyo. Una na ngang umabot sa typhoon category ang naturang bagyo nitong nakalipas na linggo at naabot na ang lakas na papalo sa 170 kilometers per hour. Patuloy din ang paglakas nito habang gumagalaw sa silangang karagatan ng Pilipinas. Sa kaugnay pa rin pong usapin, nakataas na rin ang flood warning sa 10 rehiyon sa Pilipinas ngayong araw dahil yan sa mga serye ng pagulan dala ng Bagyong Francisco at itong umiiral na habagat at ang localized thunderstorm. Inaasahan ang mabibigat na mga pagulan na maaari pong magresulta sa biglaang mga pagbaha o mga serye ng pagbaha sa mga sumusunod na rehiyon. Ang Region 4B o Mimaropa Region, ang Region 6 o Western Visayas, ang Region 7 o Central Visayas. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers o mga nanonood sa atin mga kabombo. Kasama rin po dito ang Region 8, ang Eastern Visayas, Region 9 o Zamboanga Peninsula, ang Region 10 o Northern Mindanao, ang Region 11 o Davao Region, ang Region 12 o Soc-Sargent Region, maging ang Caraga Region o Region 13 at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon sa State Weather Bureau, ang extension ng Bagyong Francisco ay ang pangunahing nakakaapekto sa eastern seaboard ng Pilipinas habang ang southwest monsoon naman o hanging habagat ang nakakaapekto sa Visayas, Mindanao at dyan sa may bahagi ng Palawan. Pinag-iingat naman ng mga residente sa biglaang pagtaas ng tubig mula sa mga kailugan na maaari daw kung umabot sa mga kabahayan. Samantala sa kaugnay pang balita, nakaalerto na rin ang Philippine National Police sa posibleng epekto ng Bagyong Francisco habang papalapit nga dito sa Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr., ipinatutupad ng police units na nasa ground ang disaster response protocol at nakikipag-ugnayan na rin sa mga lokal na otoridad para sa mabilis na pagresponde o aksyon para masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan. Ayon pa sa PNP Chief, ipagpapatuloy ng kapulisan ang pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan para na rin sa mga posibleng preemptive evacuations at iba pang mga paghahanda para matiyak ang kaligtasan ng mga nasa apektadong komunidad.
Anya, base sa forecast ng State Weather Bureau, bagamat tinatayang hindi tatama sa kalupaan ng bagyo, maaari nitong paigtingin ang hanging habagat o southwest monsoon na maaring magdulot naman ng mga mabibigat na pag-ulan simula ngayong araw ng Lunes. Ito anyang ikinababahala ng police units ang mabibigat na pag-ulan na kadalasang nagdudulot ng mga baha at pagguho ng lupa na direkta namang nakakaapekto sa mga mabababang komunidad. Kaugnay nito, hinihikayat ng pambansang pulisyang publiko na makinig sa mga opisyal na mga abiso mula sa mga lokal na otoridad. Mamaya, balikan pa po natin ang ilan pang mga usapin kaugnay pa rin po dito sa Bagyong Francisco, mga kabombo. Manatili pong nakatutok sa mga social media page ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM para sa mga karagdagang mga development. I-follow ho kami, mga kabombo, sa amin pong social media pages. Meron pong Facebook account ng Bombo Radio Philippines. Meron din pong mga updates sa www.bomboradio.com para ho sa mga updated report, lalo ho dito sa Bagyong Francisco. Update po tayo dyan sa may mataas na kapulungan ng Kongreso, mga kabombo. Ang pre-trial conference sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Target na pong tapusin ngayong araw na ito. May live report si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, Bombo Ever, inaasahang matatapos ngayong araw ang pre-trial conference sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte matapos ang pagtatalakay at pagmamarka ng natitirang documentary evidence, partikular na ang Articles 1 at 2 ng mga kaso. Ayon kay Senate Secretary Attorney Renato Bantog na tumatayong Court of Clerk, nakatuon ng magkabilang panig sa pagkumpleto ng marking of evidence na siyang huling bahagi ng pre-trial stage bago ihanda ang pre-trial order na magiging batayan ng impeachment court. Dagdag pa rito, inaasahan rin ng House Prosecution Panel at Defense Team na matatapos ngayong araw ang proseso upang agad na makapagpatuloy sa paghahanda ng naturang order. Nilinaw din Bantog na walang naalis o binagong ebidensya sa naging proseso at ang ginagawa lamang ay formal na pagmamarka ng mga dokumento. Narito pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Renato Bantog. So for today, there are two remaining articles, for Articles 1 and 2. Those are the documentary evidence that will be marked today. So hopefully, we get to finish it within the day so that we can start working on the pre-trial order. Bombo Genesis, sinabi ni Bantog na wala ring natanggal o na-eliminate ng mga witnesses at nananatiling batay sa mga inisinumiting pre-trial briefs ang listahan ng mga testigo ng magkabilang panig. Dagdag pa niya, hihintayin din ang komento ng mga testigo ng magkabilang kampo sa stipulation of facts alinsunod sa naunang kasunduan na isusumite hanggang ngayong araw. Sa kasalukuyan ay wala naman umanong sinyales ng pagkakaroon ng surprise witness. Ngunit ipinaliwanag ng Senate Secretary na alinsunod sa impeachment rules, maaaring magpa-reserve ng ang alingmang kampo sa mga witness na hindi pa available sa pre-trial. Basta't ipaalam aniya sa magkabilang panig ng hindi bababa sa 3 araw bago ang kanilang paghaharap. Narito pakinggan natin ang mga pahayag ni Attorney Renato Bantog. They decided that the list of witnesses shall be as submitted in the respective pre-trial briefs. Both parties have the right to make reservations as to witnesses that may not be available yet during pre-trial, and they would have to inform the parties of the calling of such witnesses at least 3 days before the scheduled appearance. So that's allowed in the rules of court. That's also allowed here in the impeachment court. Samantala, pinabulaanan din ni Bantog ang mga umugong na usap-usapan ng pagkakaroon ng tensyon sa pagitan ng prosekusyon at depensa. Gate ng Senate Secretary, normal ang mga diskusyon sa pagitan ng mga abogado sa loob ng pre-trial proceedings at hindi ito indikasyon ng anumang irregularidad at pangkaraniwan na aniya itong nangyayari sa proseso. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Renato Bantog. Every time lawyers gather together in a room, you can expect that, no? It will be unusual if there will be no exchanges between lawyers. So nothing unusual, nothing extraordinary. It's something that you expect whenever lawyers discuss. Sa oras na matapos sa mga natitirang hakbang at dokumentong kailangan maproseso ngayong araw, inaasahang Bombo Genesis na ihahanda na ang pre-trial order bilang susunod na proseso bago ang formal na pagsisimula ng impeachment trial. Bombo Jello? Yes, Bombo Genesis. Doon sa pagdating ng dalawang panig, ang panel na pinamumunuan ng prosecution at ang panel ng defense, wala namang nangyayaring anumang gitgitan dyan o pressure, lalo grupo ito ng mga abogado?
Yes, Bombo Genesis, kanina nga pagpasok nitong sila Representative Jerwel Ruisto at Representative Laila de Lima ay tinanong natin kung ano yung maging aasahan ngayong araw at nilinaw naman nila Bombo Genesis na walang magiging magaganap na tensyon. Hindi katulad ng mga umugong na balita noong nakaraang o unang araw nitong impeachment trial conference Bombo Genesis. Sabi nga nitong si Representative Laila de Lima ay marking of exhibits lang itong magaganap ngayong araw Bombo Genesis. Sa panig ng panel, nakipag-usap din sila sa media bago sila pumasok. Yes, Bombo Genesis. Sa panig ng defense panel, nakipag-usap din sila sa Philippine media kasi ang prosecution talagang nakipag-usap sa Philippine media or sa mga media sa labas, pero yung defense medyo ano bang right term dito, tahimik, medyo hindi gaano nagsasalita. Ngayong araw, nagsalita ba sila? Yes, Bombo Genesis, itong lead defense counsel nga ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Sison, sabi niya kanina ay magiging maayos naman itong impeachment pre-trial conference ngayong araw, Bombo Genesis, hindi katulad nga nung umuugong na tila nagkaroon nga ng tension sa pagitan niya at itong si Representative Jerwel Ruisto. Although kanina nga sinabi na nitong si Representative Jerwel Ruisto na hindi daw magpapakain itong kanilang panig para sa bayan, sabi niya nga, Bombo Genesis. Dala pa rin nila yung mga maleta tulad nung nauna. Yes, Bombo Genesis, dala pa rin nila itong mga malalaking maleta na kulay itim sa kanilang pagpasok dito sa Senate building, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Jello. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Gadan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bumuelta naman sila Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong sa paratang sa kanya na nakatanggap siya ng mali-maletang pera. Ayon sa mambabatas, hindi tumutugma ang naturang aligasyon sa timing ng flood control controversies o sa security systems sa loob ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ginawa ng kongresista ang pahayag kasabay ng paglilinaw niya sa mga dahilan kung bakit siya nagsampa ng mga reklamong libel at cyber libel laban sa 18 dating bagmen at bodyguards ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Kaugnay sa mga aligasyon na nakatanggap ang ilang mambabatas ng mali-maletang pera. Ayon kay Adjong, matagal na anyang lumabas o idinadawit ang kanyang pangalan bago pa man pumutok ang kontrobersiya sa flood control anomaly. Giit pa ng kongresista na ang natanggap umano niyang pera noong 2023 ay walang kabuluhan dahil noong 2022 lamang siya nahalal at wala pa siyang chairmanship noon o hinahawakang komite sa kapulungan. Gayon din noong huling bahagi ng taong 2024 nagsimula ang Quad Committee kung saan siya ay naging miyembro. Kaya tanong ng mababatas kung ano ang kanyang utang na loob kay Zaldico para bigyan siya ng maleta. Ipinunto rin ni Adjong ang umano'y hindi pagkakatugma sa listahan ng mga akusadong individual kung saan ilan nga sa mga pangalan ay lumabas lamang matapos na sila ay maging politically relevant. Kabilang na dito sa binanggit ni Adjong si Bicol Saro Representative Terry Redon na hindi pa congressman noon at si mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima na nakakulong pa noon. Kaugnay nito ay giniit ni Adjong na kailangang seryosong tugunan ang mga aligasyong ito dahil sinisira nito ang reputasyon ng walang ebidensya. Samantala, kuha pa po tayo ng mga karagdagang report mula naman dyan sa Malacanang. Si Pangulong Bongbong Marcos pinasinayaan ang pagbubukas ng irrigation project sa Bohol. 700 mga magsasaka sa lalawigan ang makikinabang sa proyekto. Kaugnay niyan may nagkalap pang report si Bombo Annalise Soberano. Umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na masusuportahan ng Mabini Kayakay Small Reservoir Irrigation Project sa Bohol ang patubig sa 530 na ektaryang sakahan sa 5 barangay sa Bambini at Alicia sa Bohol. Pinangunahan ng Pangulo ang pagpapasinaya sa nasabing irrigation project ngayong araw. Sinabi ng Presidente na dahil masusuplayan na ng sapat na tubig ang mga bukirin, inaasahang tataas ang ani lalo na ng palay at mga high-value vegetable crops ng mga magsasaka sa lalawigan. Maliban dito, sinabi pa ng Presidente na pwede nang magtanim ang mga magsasaka ng 3 beses sa isang taon mula sa 2 pagkakataon lamang ng pagtatanim. Sa kabuuan, mapakikinabangan ito ng mahigit 700 magsasaka ng Mabini Kayakay Irrigators Association.
Tiniyak din ng presidente na makakatulong ito sa lokal na supply ng pagkain. Kasabay nito, mababawasan din anya ang pangamba sa epekto ng El Nino sapagkat may maasahang pagkukunan ng tubig para sa mga pananim. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakalipas mula nang magpunta ako sa Bohol upang maghatid ng tulong sa ating mga magsasaka at mga mangingisda. Sa aking talumpati noon, ibinahagi kong malapit nang matapos ang Mabini Kayakay na irrigation project. Ang aking muling pagbisita ngayon ay patunay sa ating pangakong natupad sapagkat natapos na rin natin atong Mabini Kayakay Strip noong nakaraang Nobyembre. Sa pamamagitan ng proyektong ito, masusuportahan ang irigasyon sa 530 ektarya na sakahan sa 5 barangay sa Bambini at Alicia dito sa Bohol. Dahil sa sapat na supply ng tubig, inaasahan nating tataas ang ani. Samantala, sa ibang balita, Bombo Everly, bumuelta si House Lead Prosecutor at Batangas Representative Jervil Luistro sa alegasyon na nilamon siya ng buhay ng Lead Counsel ng Depensa ni Vice President Sara Duterte noong isinagawa ang unang pre-trial conference. Kumakalat kasi mga pahayag sa social media na umunay kinain ng buhay ng defense panel ni VP Sara si Representative Luistro sa naganap na impeachment trial noong June 18. Sa pagharap ni Luistro ngayong araw sa media, matapang na sinagot ng mambabatas ang tanong at sinabi na hindi niya hahayaang lamunin ng buhay ang laban ng sambayanang Pilipino. Una nang inihayag ni Representative Terry Redon na wala umanong nagaganap na pag-outshine, pag-outgun o anumang pangyayaring magpapakita na lamangan si Luistro sa naturang pagdinig. Sinabi niyang naroon siya mismo sa umpisa hanggang matapos ang pre-trial at walang matinding banggaan o sigawan sa pagitan ng magkabilang panig. Ipinaliwanag pa ng mambabatas na nakatuon ang pagkukulong sa mga teknikal na usapin kaugnay ng magiging daloy ng impeachment proceedings kabilang ang pagsumite ng mga objection at stipulation sa nakasulat na paraan upang mapabilis ang proseso. Binigyang diin din ni Redon na kapwa bihasa at respetadong abogado sina Luistro at ang mga nangunguna sa defense panel. Kaya't hindi niya makatarungang ilarawan ang pre-trial na parang isang personal na laban kung may malinaw na nanalo o natalo. Pakinggan naman natin ang naging tugon ni Representative Jervil Luistro. That is not true. I charge it to fake news. And the people should become very cautious now in watching from the social media. We should be careful in deciphering what is correct and what is false. Of course, I am conscious that I am representing the interests of the sovereign Filipino people. Hindi po ako papayag na lamunin ng buhay ang laban ng sambayanang Pilipino. Mula dito sa House of Representatives, Bombo Anani Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 21 minuto mga kabombo makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Samantala, iginiit ho ni House Prosecutor at ang Bayan Party List Representative Chel Jokno na dapat nakabatay sa ebidensya at hindi sa politika ang magiging desisyon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Itinanggi ni Representative Jokno ang mga kumakalat na pahayag sa online na may desisyon na umano ang ilang senator judge bago pa man magsimula ang paglilitis. Ayon sa prosecutor, nakasaad sa mga tuntunin ng Senado na dapat ay maging politically neutral, patas at objective yung mga senator judge sa pagdinig at paghusga sa naturang kaso. Nabi rin niya na mahalagang mapanatili ang tiwala ng publiko sa proseso ng impeachment sa pamagitan niya ng maayos at patas na pagdinig. Nakatakdang simulan ng Senate Impeachment Court ang pagdinig sa kaso ho sa Hulyo 6 matapos kung makumpleto o kapag nakumpleto na itong pre-trial proceedings. Samantala, sinabi rin ni Representative Jokno na igagalang ng House Prosecution Panel ang magiging pasya ng Senado kung sino ang magsisilbing presiding officer sa impeachment trial. Wala pa umunong pinal na desisyon ng Senado tungkol sa naturang usapin.
Magkakasa naman ng investigasyon ng gobyerno ng Pilipinas sa illegal recruitment ng 24 na Pilipinong napauwi na sa bansa nito lamang weekend. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, walang mga papeles ang 24 na Pilipino bilang manggagawa sa Russia. Dahilan kaya't humantong ito sa pagsasampa ng immigration cases laban sa kanila na nagresulta sa deportation. Anya, kailangang matugunan ito para madakip na ang mga illegal recruiter o human traffickers. Kaugnay nito, makikipag-ugnayan ang Department of Migrant Workers sa Department of Justice maging sa law enforcement agencies para siyasatin ang kanilang mga kaso. Sinabi rin ng kalihim na karamihan nga sa mga Pilipino na biktima ng illegal recruiters ay nagtrabaho bilang cleaners at ilan ay mula sa ibang bansa bago sila napunta sa Russia. Matatandaang napalayang 24 na Pilipino matapos na idulog mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Russian President Vladimir Putin ang kaso ng mga ito sa kanilang bilateral meeting sa sidelines ng ASEAN-Russia Summit sa Kazan noong Hunyo 17 na nagtapos naman sa 9 na buwang pagkakakulong ng nasabing mga Pilipino at ligtas na nakauwi sa ating bansa sa 2 batch noong araw ng Sabado at Linggo. Sa iba pang mga development mga kabombo, lahat sa may Commission on Elections, makibalita ho tayo kung pagbabago sa ilang physical feature ng balota para yan sa Bangsamoro elections. Inanunsyo ho ng Commission at yung pong 25% o 25% shading threshold ipatutupad ng naturang Commission. Ipinasilip din po sa mga stakeholder ng Bangsamoro election yung gagamitin na Data Center 3 para sa nalalapit na halalan. By live report si Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Genesis, Bombo Ever. Inanunsyo nga ng Commission on Elections ngayong araw ang ilang pagbabago doon sa physical features ng balota na gagamitin sa Bangsamoro Parliamentary Elections sa September 14. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, gagamitin na sa naturang halalan ang 25% shading threshold. Ibig sabihin, kahit hindi ganap na mapunan ang bilog sa balota basta't umabot sa minimum na 25% shading, maaari pa rin itong mabasa at mabilang ng automated counting machines. Layunin itong mabawasan ang bilang ng mga balotong nare-reject dahil sa hindi sapat na shading ng mga botante. Papalitan na rin ng poll body ang mga marking pen na gagamitin sa halalan. Sa halip kasi na water-based ink, oil-based ink na ang gagamitin upang mas mabilis matuyo ang tinta at maiwasan ang pagtagos ng tinta sa papel na posibleng makaapekto sa pagbasa ng makina. Bukod dito, mas kakapalan na rin ang papel ng balota. Mula sa dating 100 GSM, gagawin na itong 160 GSM upang mas maging matibay at mabawasan ang posibilidad ng paglukot, pagkasira o pagtagos ng tinta. Bagaman nangangailangan ng kaunting dagdag sa pondo ang mga pagbabagong ito, tiniyak ni Garcia na hindi maapektuhan ng mga adjustments ang source code, election system o ang kabuuang integridad ng automated election process para sa Bangsamoro Parliamentary Elections. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Ma-disseminate din dun sa mga boboto po. Actually, itong mga ilang pagbabago, hindi man ganun ka-major na pagbabago ito, ay bilang tugon dun sa mga naging issue na yan noong 2025 election. Ang sabi namin, ito ba mga pagbabago kung sakaling gagawin natin ay mababago ang source code? Kasi hindi nyo basta-basta binabago ang source code ng isang sistema. Kasi dapat i-undergo mo muli yung napakahabang proseso. Ang sagot sa amin, at tama naman, ang amin pong Information and Technology Department, kung pag-uusapan ni papel, walang pagbabago sapagkat sulok ang papel ay tatanggapin ng makina at sinabi namin dapat yung nakaprograma ang makina na tumanggap na 160 na kapal ng papel at bago ba ang sistema, ang source code, hindi rin. So walang pagbabago. So sige, ituloy na kahit medyo mas mahal ng konti. O pangatlo, yung sinasabing shading. So yung shading kasi ganun kami katiwala doon sa aming scanner. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Ever, ngayong araw din ay ipinasilip ng poll body sa mga BORM stakeholders ang magsisilbing Data Center 3 para sa parliamentary elections. Ito ang magiging facility ng mga transparency servers ng dominant majority at minority parties, 2 accredited election watchdogs at media. Ayon kay Garcia, tatanggap ang nasabing pasilidad ng protected and highly secure data mula sa mga polling precinct.
Dito rin matatanggap ng mga server ang electronically transmitted precinct results mula sa automated counting machines bago ito maproseso at may pamahagi sa mga authorized stakeholders. Muling nilinaw ni Garcia ang naging kontrobersya o mga issue kaugnay nga ng Data Center 3 noong 2025 national local elections matapos itong questionin ng ilang kritiko. Iginiit ni Garcia na hindi ito isang secret server kundi isang lehitimong pasilidad na naglalaman ng iba't ibang election servers. Dagdag pa niya, magsasagawa pa ang komisyon ng mga karagdagang walkthrough sa iba pang data centers upang higit pang maipakita sa publiko ang transparency at seguridad ng election system. Kaugnay niyan ang tinig muli ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. May gagawin po ba tayo para mas papaigting pa ito? Una muna, yun ang dahilan kung bakit sobrang pasalamat ni COMELEC sapagkat meron tayong mga representante mula sa Bangsamoro Parliament na nandito at sa political parties na nakadalo dito sa ating walkthrough na tinatawag upang ipakita ito yung pasilidad. Facility po ito, hindi ito yung tinatawag na secret server. Nakita niyo po kanina yung servers na hindi po namin pinapapasok pa kahit kanino sa ibang tao yun. Pero kanina pinapasok po natin ng political parties, ang citizens arm upang makita nila yung servers. Open na po yung server. Ibig sabihin, makakatanggap na ba siya? Hindi po siya makakatanggap pa, wala namang election pa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Oras natin 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga balita ho tayo, welcome kay Executive Secretary Ralph Recto ang legal na hakbang ng mga grupo ng mga abogado at grupo ng mga doktor upang irekonsidera ang unang hatol ng ombudsman na ibasura ang reklamo laban sa kanya. May kinalaman po ito dun sa pag-transfer ng mga pondo, malaking pondo ng Philippine Health Insurance Corporation. Kaugnay ito ng naging paglilipat nga sa 60 bilyong pisong pondo mula ho sa naturang state corporation at napunta sa National Treasury na nangyari noong kalihim pa si Recto ng Kagawaran ng Pananalapi o Finance Department. Ayon sa dating kalihim, consistent naman ang naging findings hinggil sa usapin at hindi naapektuhan ang operasyon ng PhilHealth, gayon din ang serbisyo para sa mga kababayan. Paliwanag ng Executive Secretary, nangyari ang transfer of funds dahil sa excess o labis na government contribution at reserve fund, hindi naman nagamit ng PhilHealth ng mga panahong iyon. At kung may mga maihain o naihain mang motion sa korte, sinabi ni Recto na karapatan naman ng mga kinauukulan ang nasabing hakbang, habang batid naman niya ang mas malawak na usaping pampolitika na gaganap ngayon dito sa ating bansa. Samantala, binabantayan naman ng Department of Agriculture ang epekto ng Bagyong Francisco sa sektor ng pagsasaka, lalo sa Luzon, na pangunahing naapektuhan ng naturang bagyo. Ayon sa ahensya, maaring aabot ng halos 67,000 hektarya ng standing crops ang maapektuhan ng bagyo. Ito ho'y binubuo ng mahigit sa 53,000 na hektarya ho ng mga palayan at mahigit sa 13,000 na hektarya ng mga maisan. Malaking porsyento ho sa mga ito ay pawang nasa seedling at reproductive stage pa lamang ayon sa Department of Agriculture. Posibleng lalo pang lalawak naman ang naapektuhang lugar habang lumalakas ang bagyo, kung saan ang inisyal na natukoy na naapektuhan ay yung mga sakahan dyan sa may Mimaropa Region o Region 4B, ang Bicol Region o Region 5, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao Region, Caraga Region at maging ang Cagayan Valley Region at Central Luzon. Ayon sa Agriculture Department, nakapaglabas na rin ito ng abiso sa mga regional office nito na bantayan ang sitwasyon ng mga magsasaka at mga sakahang maapektuhan sa pananalasa ng malakas na bagyo. Sa kabila po rin po nito ay naniniwala ang ahensya ng mga serye ng pagulan na dulot ng bagyo ay posibleng mas magiging kapaki-pakinabang pa para sa mga magsasaka dahil po yan sa naunang epekto ng summer o itong tag-init. Samantala, kuha pa po tayo ng karagdagang report, ang Save Bangsamoro Movement nagkilos protesta sa Korte Suprema. Mga petisyon ukol sa Bangsamoro elections, hiling na maaksyonan na. Kaugnay niyan, may report si Bombo Grant Hilario. Bombo Genesis, Bombo Ever, nagsagawa ng kilos protesta ang grupong Save Bangsamoro Movement sa tapat ng Korte Suprema ngayong araw. Sa kabila ng mainit na sikat ng araw, patuloy na nawagan ng ilang mga Muslim patungkol sa mga nakabinbing petisyon may kinalaman sa eleksyon ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Iling na naturang grupo na agaran aksyonan ng katas sa hukuman
ang mga petisyon na kabinbin upang ma-resolba ang isyu patungkol sa eleksyon. Ayon kay Datu Tox bin Abdul Rahman, spokesperson ng Save Bangsamoro Movement, anawagan nila ay ma-resolba na ito bago sumapit ang eleksyon sa rehiyon ng Bangsamoro. Aniyaya, nais nila maging credible at uncontested ang eleksyon. Kung kaya hinimok ang Korte Suprema, desisyonan na ang mga petisyon direktang may epekto sa kanilang hinahinga. Ating pakinggan si spokesperson Datu Tox bin Abdul Rahman ng Save Bangsamoro Movement. Sir Grant, nandito po yung ating mga kapatid na Bangsamoro upang manawagan. Nag-aksyonan na po ng ating ng ating Supreme Court yung aming mga petisyon. Meron po kaming mga pending petitions dito sa Supreme Court na kung saan nais naming mabigyan na ng linaw ito sapagkat nalalapit na po ang ating BARM election. So, gusto natin magkaroon ng eleksyon na yung election na yan ay magiging credible at uncontested. So, gusto namin yung mga pending petition na ito ay magawan na ng desisyon ng Supreme Court sapagkat merong itong epekto sa ating election na parating. Ibinahagi pa ni Datu Tox bin Abdul Rahman ang makaraan mga inihaing petisyon sa Korte Suprema tulad ng pag-question sa redistricting law, gerrymandering, electoral code sa Bangsamoro at iba pa. Naniniwala siyang importanteng matuloy na ang eleksyon nang sa gayon ay makapamili na ang mamabayan sa rehiyon ng mga bagong lider na mamumuno sa Bangsamoro. Muli si Datu Tox bin Abdul Rahman, ang spokesperson ng Save Bangsamoro Movement. Electoral code, redistricting, GAAP, at saka yung yung petition for certiorari and mandamus para doon sa mga i-declare ng Supreme Court na illegal yung pag-appoint sa current interim chief minister at ang kanilang mga members of the parliament. Gaano ka-importante na magkaroon ng, of course, matagal na ito. 7 years na pong puro appointed lang yung nandyan. Gusto naman po namin yung mamuno sa BARM ay yung pinili ng tao, hindi pinili ng ilang politiko. So, yun. Gusto natin magkaroon talaga ng election. Mapalitan na yung mga traditional politician na nandyan. Gusto natin yung pinili na ng tao. Yan ang tinig ni Datu Tox bin Abdul Rahman, spokesperson ng Save Bangsamoro Movement. Nakatakdang isagawa ang yes, Bombo Genesis. Sige, go ahead, Bombo Grant. Nakatakdang isagawa ang Bangsamoro parliamentary elections ngayong taon 2026 sa darating na ika-14 sa buwan ng Setyembre. Bombo Genesis. Oo. Yung dalawa sa kanilang pangunahin, yung maaksyonan yung tatlong petition na kanilang nababanggit kanina and then matuloy itong Bangsamoro election. Ang sabi ni Chairman Garcia ay matuloy na itong Bangsamoro election. Tuloy na. In fact, yung report ni Bumbu Isa kanina ay may mga development na, yung mga data center, shading threshold, aprobado na ito ng Commission on Elections. So, bumiyahe sila from Mindanao para ito yung isa sa mga ipanawagan or dito na lang talaga sila sa Metro Manila, itong mga nag-rally ngayon? Bombo Genesis, batay nga sa ating mga nakita kanina, yung sinasabi nila, naggaling pa daw sila sa Mindanao. Ngunit itong mga nagrarally na ito ay may ilang ulit na din natin na nakikita dito na patuloy na nanawagan dito sa harapan ng Korte Suprema upang matuloy na yung eleksyon at yung tinatawag nila mga petisyon na nakabinbil ay madesisyon na ng Korte Suprema. Ngunit nilinaw nila na ang layon at nais pa rin nila na matuloy talaga itong eleksyon sa Bangsamoro. Bombo Genesis. Kasi it would be too impractical kung let's say bibiyahe ka from Mindanao papunta dito say 20, 30, 40 hanggang 50 na katao para mag-rally para ipanawagan na matuloy yung halalan when in fact ang posisyon ng gobyerno ay matuloy talaga yung halalan, Bobo Grant? Yes, Bombo Genesis, yan din yung isa sa mga ating itatanong sa spokesperson sapagkat niya hindi biro yung pagpunta nila dito katulad nung kanina ay sa kabila nung mainit na panahon ay patuloy pa rin sila na nagsasagawa ng mga demonstrasyon sa tapat ng Korte Suprema at yun nga na tuloy niya at nilinaw na din ng maging ng Commission on Elections yung patungkol sa election na sinasabi nakatakda na itong sagawa sa Setyembre.
Bombo Genesis. One last question na lang. Update lang tayo para sa kalaman na rin ng listeners, mga viewers natin, kung meron ng development ngayong umaga about dun sa sinasabing nailabas na warrant of arrest laban kay Senator Bongo. Kung meron kang nakuhang development dyan. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, hindi nagbabago o walang nilalabas na panibagong pahayag ang Department of Justice patungkol sa naturang issue o yung paglalabas ng arrest warrant mula sa International Criminal Court laban kay Senador Bongo. Ngayong araw ay tayo patuloy na nakaantabay dito sa Department of Justice upang malaman kung meron man sila ibababang panibagong mga impormasyon o ulat patungkol sa naturang warrant mula sa International Tribunal. Bombo Genesis. Okay, maraming salamat, Bombo Grant. Nag-uulat mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Ikalawang linggo na ho tayo ng FIFA World Cup, mga kabombo, at malapit na rin pong umusad ang second elimination round, itong round of 32. At ngayong araw, bumawi ang Team Spain matapos ang nakakadismayang kanilang laro sa unang group match kung saan nabigo ho ang bigating koponan na gumawa ng anumang goal laban sa Cape Verde. Sa naging laban ng Spain ngayong araw naman kontra sa Saudi Arabia, tinambakan nito ang huli sa score na 4-0. Sa unang 10 minuto pa lamang ng laro, agad na nagpasok ang 18 anyos, isa hong teenage sensation na si Lamine Yamal ng isang mabilis na slide shot. Yan ay sa pamamagitan ng assist nitong si Michael Oyarzabal. Ito ang kauna-unahang World Cup goal sa karera ng batang pambato mula ho sa Barcelona, Spain. Sinundan pa ito ng Spain bago pa man sumapit ang ika-25 mga minuto. Magkasunod na naipasok nitong si Michael Oyarzabal ang 2 goal sa loob lamang ng 3 magkasunod na minuto. Dahil sa magkakasunod na goal, nabaon ang Green Falcons sa 3-0 bago pa man mag-halftime. Pagsapit naman ng ikalawang bahagi ng laban, lalo pang nabaon ang Saudi Arabia matapos na magkaroon ng isang hindi inasahang own goal ang kanilang defender na si Hassan Altambakti. Yan ay naganap sa ika-49 na minuto ng laro. Ang naturang goal ay bunsod po ng malakas na sipa ng Spanish striker na si Marc Cucurella. Yan ay tumalbog sa katawan nitong si Altambakti hanggang sa pumasok sa kanilang court. Bagaman sinubukan ng Saudi Arabia na pumalang at gumawa ng mga counter-attack, hindi sila nakalusot sa solidong depensa ng Espanya. Nagkaroon pa sana ng ikalimang goal ang Espanya sa huling minuto po sa pamagitan ng isang tira nitong si Ferran Torres. Ngunit ito ay pinawalang bisa matapos ang mahabang pagsusuri ng mga referee dahil yan sa umunoy offside. Dahil naman sa panalo ng Spain, ang naturang bansa na ho o ang naturang koponan ng nangunguna ngayon sa Group H, hawak ang 4 na puntos. Bombo International News. Nag-walkout ang delegasyon ng Iran mula sa venue ng negosasyon sa Switzerland na naglalayong wakasan na ang digmaan sa Middle East matapos magbanta ng pag-atake si US President Donald Trump laban sa Islamic Republic dahil sa suporta nito sa grupong Hezbollah sa Lebanon. Ayon sa ulat mula sa Iran State Media, lumabas ang delegasyon ng Iran sa Bergenstock Resort matapos ang kanilang pakikipagpulong sa delegasyon ng Qatar na nagsisilbi namang isa sa mga tagapamagitan. Kasabay nito, nag-post din si Trump sa X upang ulitin ang kanyang mga babala at pahayag laban sa Iran. Sa kabila naman ng insidente, binigyang diin ng isang diplomat na may kaalaman sa mga pag-uusap na hindi pa lubusang sumusuko ang panig ng Iran sa mga negosasyon at nananatili pa rin silang engaged. Nauna nang nagbanta si Trump na atakihin ng Iran kung hindi nito agad pipigilan ang tinawag niyang mga bayarang proxies sa Lebanon na gumagawa ng kaguluhan. Agad naman itong tinugunan ng Islamic Republic. Ayon kay Muhammad Bagher Ghalibaf, ang chief negotiator ng Iran, makabubuting mag-ingat ang US sa mga pahayag nito dahil handa ang kanilang sandatahang lakas na tumugon sa ibang pamamaraan. Samantala, ayon naman sa isang senior US diplomat,
Inaasahang ipagpapatuloy po ang mga negosasyon sa pagitan ng US at Iran. Pero sa panibagong update po ngayong araw ng Lunes, natapos na po yung negosasyon o unang yugto ng negosasyon sa pagitan ng Amerika at ng Iran, kung saan nagkaroon nga po ng isang roadmap deal sa pagitan ng dalawang bansa. Sinimulan nga po ang US-Iran talks noong linggo matapos ang kasunduan ng dalawang panig noong nakalilipas na linggo na magkaroon ng deal sa loob ng 60 araw para waksan na ang gyera sa gitnang silangan. Abangan humamaya mga kabombo ang live report mula kay Bombo Jovino Galang mula ho sa may pambansang pulisya ng Pilipinas. Ipinag-utos ng pinuno ng pambansang pulisya ang panghihigpit sa pagbabantay sa mga paaralan. Kasunod pa rin po yan nung napaulat na shooting incident dyan sa may bahagi ng Visayas area. Abangan po yan mamaya. Samantala, nararamdaman pa rin ang mga aftershocks matapos ang malakas na pagtama ng magnitude 7.8 offshore sa may magnitude 7.8 na lindol sa may offshore po yan ng Mindanao, na tumama po noong Hunyo 8. Ayon sa pinakahuling tala ng mga seismologists, umabot na sa 9,372 ang recorded events kung saan mahigit 2,000 ang naplat at 77 naman ang naramdaman ng publiko. Ang lakas ng mga aftershocks ay nasa pagitan po yan ng magnitude 1.2 hanggang 6.4. Bagamat karamihan sa mga pagyanig ay mahina at hindi nagdudulot ng pinsala, nananatiling alerto ang mga otoridad at patuloy ang monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Pinapayuhan din ang publiko na manatiling handa at sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan. Ang offshore earthquake na ito ay isa nga sa pinakamalakas na naitala ngayong taon sa ating bansa na nagdulot ng bahagyang tsunami. Gayunpaman, agad na kinumpirma ng mga eksperto na walang banta ng mapanganib na tsunami matapos ang insidente. Oras natin, meron na ho tayong 17 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Bago sa ating provincial report, pagkakabombo update, muna tayo sa kautusan ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa paghihigpit sa pagbabantay sa mga eskwelahan. Kasunod pa rin po yan nung nangyaring shooting incident sa may bahagi ng Visayas area. May update po dyan si Bombo Jovino Galang. Yes, Bombo Genesis at Bombo Ever at muling ipinag-utos ni Philippine National Police Chief, Police General Jose Melencio Nartates Jr. sa kanyang mga kapulisan na mahigpit na pagbabantay sa mga paaralan. Kasunod ito sa nangyaring pananaksak sa isang mag-aaral sa Cavite noong nakarang linggo at ang pinakabagong insidente na pamamaril sa loob ng paaralan sa may Tacloban City sa San Jose National High School. Mahalagaan niya na makipag-ugnayan ang mga kapulisan sa mga guro, ganun din sa Department of Education at sa local government unit para sa pagbabantay at pag-secure sa mga paaralan, sa mga mag-aaral, ganun din ang mga guro. Narito yung ilang pahayag dito, yung pag-uutos ni PNP Chief Nartates. At the same time, we express concern over the recent stabbing incidents reported inside schools in Cavite. Violence has no place in our schools. Our learners, teachers, and school personnel deserve an environment that is safe and conducive to learning. I therefore direct all police commanders to strengthen police visibility around schools, intensify preventive patrols, conduct security assessments, and sustain close coordination with school authorities, local government units, parents, and community stakeholders. Let us remain proactive and vigilant in addressing threats before they escalate into incidents. So yun yung ilang pahayag dito nitong si Philippine National Police Chief Brigadier or Police General Jose Melencio Nartates Jr. Nagpaalala din ito sa mga kapulisan na mahigpit ay patupad ang batas nang walang pinipili para na rin sa kaligtasan ng publiko. Muli yung naging pahayag dito ni Philippine National Police Chief General Nartates. As members of the Philippine National Police, we are called upon not only to enforce the law, but also to provide assurance and security to the communities we serve. Whether responding to disasters, combating criminality,
or protecting our schools, our presence must always inspire confidence and trust. Sa bawat tungkulin na ating ginagampanan, tandaan natin na ang suot nating uniforme ay simbolo ng pananagutan, dangal at paglilingkod. Ito si Bombo Vino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang po tayong 14 minutes bago po sumapit mga kabombo ang launa ng hapon. Sa kabila ng mga pagulan na dulot ng Bagyong Francisco dyan sa may Northern Luzon, yung pungimbak na tubig sa may Magat Dam sa norte, malapit na raw po dun sa tinatawag na critical level. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Humiling na ang National Irrigation Administration o Magat River Integrated Irrigation System o NIA-MARIS sa Department of Agriculture o DA na magsagawa ng cloud seeding operations sa mga susunod na araw upang matugunan ang patuloy na pagbaba ng tubig sa Magat Dam Reservoir. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Edwin Reyes, head ng Flood Forecasting and Instrumentation ng NIA-MARIS, bumaba na sa 172.13 meters above sea level ang water level ng dam at patuloy pa itong bumababa dahil sa tuloy-tuloy na water release para sa patubig sa mga sakahan. Anya, bumababa ng humigit kumulang kalahating metro kada araw ang level ng tubig, kaya kung magpapatuloy ang trend ay posibleng maabot ang critical level na 160 meters above sea level pagsapit ng July 15. Dahil dito ay tinuturing ng pamunuan na mahalagang maisagawa ang cloud seeding upang madagdagan ang supply ng tubig at masiguro ang sapat na irigasyon sa mga apektadong agricultural areas. Bago ito, magpapatupad naman muna ang NIA-MARIS ng 10 to 15% na pagbabawas sa irrigation requirement na inaasahang magiging epektibo sa ngayong linggo bilang bahagi ng water management measures. Bagamat may mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Magat watershed, hindi pa rin anya ito sapat upang mapanatili ang antas ng tubig sa dam, kaya't patuloy ang monitoring ng ahensya sa kondisyon nito at sa demands na patubig habang hinihintay ang angkop na panahon para sa cloud seeding operations. As to top management po ng MARIS ay magre-request ang MARIS by either itong susunod na mga linggo para at least makapag-conduct na ng cloud seeding. 2 to 3 weeks or yun yung plan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, isang broadcaster sa Rojas City ang tinangkang patayin matapos paulanan ng bala ang kanyang sasakyan. Kumuha po tayo ng kabuang balita dyan mula sa Bombo Radio Rojas. Tinangkang patayin ng mga hindi pa nakikilalang salarin ang isang radio broadcaster matapos paulanan ng bala ang kanyang sasakyan habang patungo sa trabaho sa Barangay Cagay, Rojas City. Kinilala ang biktima na si Jay Lavapies, isang anchorman ng lokal na FM radio station. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay punong Barangay Arturo, Aragon, sinabi niya na habang sakay na sasakyan ng biktima at papunta sa kanyang pinagtatrabahuan nang mapansin niya ang dalawang lalaking nakatayo sa isang waiting shed sa gilid ng kalsada. Ayon kay Aragon, habang papalapit ang biktima sa lugar at naghahandang lumiko, nakita niyang tila may dinudukot ang dalawang lalaki at ilang sandali lamang matapos makalampas ang sasakyan ni Lavapies sa mga sospek ay bigla na lang siyang pinagbabaril ng mga ito. Tumama ang mga bala sa pinto ng sasakyan habang isang bala naman ang tumagos pa sa driver's seat kung saan ito ang nakaupo. Sa kabila ng 4 na putok na pinakawalan ng mga sospek, himalang hindi tinamaan ng broadcaster. Batay sa mga na-recover na basyo ng bala sa lugar, pinaniniwala ang 9mm na baril ang ginamit sa pamamarila. Hindi sinasantabi ni Lavapies ang posibilidad na may kaugnayan sa kanyang trabaho ang tangkang pagpatay sa kanya. Patuloy namang nagsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga salarin at ang motibo sa insidente. Ang sabi ng mga tao na nakakita, binaril, apat ang
palit nga nakatama sa iyang sasakyan. Pero hindi man siya tinamaan. Kasi ang pagbaril, ang sabi ng mga tao, mga nakakita, yung sasakyan nakastambay na sa may gutter. Mula rito sa impila ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamilus Dali. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Yan pa rin sa Visayas, mga kabumbo, dandang hektarya ho ng mga taniman ng mga tubo. Sa probinsya naman po ito ng Iloilo, inatake ho ng red stripe subscale insect. Naminsala na ho ng higit sa 5,000 mga hektarya ng mga tubuhan. Mayapit naman po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nangangamba ngayon ang libo-libo mga magsasaka ng tubo sa Iloilo matapos umatake ang red stripe soft-scale insect o RSSI sa daan-daang hektarya ng tubuhan sa lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Bingawan Iloilo Mayor Matt Palabrica, sinabi itong kabilang sa mga apektado ng naturang peste na mabilis na kumakalat sa mga taniman ng tubo ay ang mga bayan sa 4th District ng Iloilo, kabilang ang San Enrique, Dueñas at Pasig City. Ayon sa alkalde, malaking banta ito sa kabuhayan ng mga sugarcane farmers dahil posibleng bumaba ang ani at maapektuhan ang kita ng mga magsasaka kung hindi agad mapipigilan ang pagkalat ng peste. Batay sa mga ulat, umabot na sa mahigit 5,000 hektarya ng tubuhan sa iba't ibang bahagi ng Visayas ang napinsala ng red stripe soft-scale insect. Nasa 200 hektarya naman ang taniman ng tubo ang apektado sa Iloilo. Dahil dito nakikipag-ugnayan ang mga lokal na pamunuan sa mga kinauukulang ahensya upang magsagawa ng assessment at magpatupad ng mga hakbang para makontrol ang pagkalat ng peste at mabigyan ng kaukulang tulong ang mga apektadong magsasaka. Kasabay nito, nanawagan si Mayor Palabrica sa mga sugarcane farmers na agad iulat sa kanilang Municipal Agriculture Office ang anumang senyales ng infestation upang maagapan ang mas malawak pang pinsala sa mga taniman. Sa ngayon, stricto naming minomonitor ang mga farmlands natin for the possible infestation ng RSSI. At saka panawagan na lang natin sa ating mga kapwa magsasaka sa tubuhan na kung pwede, wag munang bumili or kumuha ng mga planting material sa lugar na narinig natin or may duda tayo or possible and fact na may RSSI. Si Bingawan Iloilo Mayor Matt Palabrica. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo International News. Nag-iwan ng pinsala at ilang sugatan ang malakas na pagsabog sa isa sa mga pabrika sa Ras Laffan Industrial Zone sa Doha, Qatar. Ayon sa state-owned na kumpanyang Qatar Energy at sa Ministry of Interior ng Qatar, ang pagsabog at sunog ay nagmula sa isang technical malfunction sa may Barzan Gas Supply Facility habang sinisimulan pa lamang ang operasyon nito. Nagdulot ito ng sunog at naramdaman din ang malakas na pagyanig sa malalayong lugar. Base sa inisyal na ulat, mayroong 54 na katao ang nasugatan sa pagsabog habang may 18 naman na nawawala. Sa kabatiran ng publiko, ang Ras Laffan ay ang pinakamalaking pasilidad ng liquefied natural gas sa buong mundo na matatagpuan sa hilagang baybayin ng Qatar. Base naman sa ulat, may ilang nasugatan ngunit agad na napula naman ang civil defense team ang sumiklab na apoy. Kinumpirma naman ng pamahalaan na walang naiulat na pagtagas o leak ng gas o kemikal na nagbabanta sa kaligtasan ng publiko. Samantala, patuloy naman na binabantayan ng mga otoridad ang kaligtasan sa lugar dahil ang pinangyarihan ng pagsabog ay malapit lamang sa mga pinagtatrabahuan ng maraming overseas Filipino workers sa rehiyon. Bago naman po ang insidente, matindi nang napuruhan ang Ras Laffan Hub dahil sa kamakailang gyera sa pagitan ng US, Israel at Iran. Kaya't napilitang itigil ng Qatar ang gas production nito. Dahil sa matinding pinsala mula sa mga pag-atake, inaasahang aabutin pa ng 3 hanggang 5 taon bago ito maayos. Gayon din inaasahang mababawasan ng 17% ang kapasidad nito na magluwas ng liquefied natural gas. Bombo Sports News.
Sa ating sports news, buhay pa rin ang pag-asa ng Cape Verde na makapasok sa knockout stage sa kanilang unang pagsabak sa FIFA World Cup. Itong FIFA World Cup 2026. Sa kabila ng matinding mga kalaban, kabilang ho dito ang two-time World Cup winners na Uruguay at ang 2010 World Cup champion at reigning European champion na Spain, hindi natinag ang maliit na island nation. Ang dalawang laban ay nagtapos sa draw na nagbigay nga ng mahalagang puntos para sa Cape Verde at nagpapanatili ng kanilang pagkakataon na makausad sa sunod na yugto ng torneo. Gayunpaman, magiging mabigat ang hamon ito para sa kanila lalo't mas malalakas na kalaban pa ang nakahanay kontra sa maliit na koponan. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations. Gamit po ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station gamit ang ating o kanilang sariling social media pages. Bawat provincial station po natin, mga kabombo, meron pong sariling mga social media page tulad po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok at maging sa Twitter, even sa Bombo Mobile App. Yung Bombo Mobile App, pwede po niyong i-download dyan via Google App Store o Apple App Store. At pwede kayong mag-like, pwede kayong mag-follow, pwede ho kayong mag-subscribe sa mga social media pages ng ating mga provincial station. Sa mga kababayan po natin dyan sa may Visayas area o sa Luzon, mga kabombo, dyan po sa may norte, lalo ho ngayon na binabagyo po ang Northern Luzon, pwede po nyo subaybayan ang mga programa ho ng Bombo Radio Kawayan. Diyan naman sa may bahagi ng Pangasinan at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at ang Star FM Dagupan. At diyan sa may bahagi po ng Benguet o diyan sa may Cordilleras, pwede po nyo subaybayan ang mga programa ho ng Bombo Radio Baguio at ang ating news, music and entertainment station diyan, ang Star FM Baguio. Kapag nagawi ho kayo sa may Region 5 o diyan po sa may Bicol Region, pwede po nyo subaybayan ang mga programa ho ng Bombo Radio Legazpi. Habang dito sa Mega Manila, mga kabombo, pwede po yung subaybayan ng mga programa ho ng Star FM Manila. Sa Cagayan Valley Region din po maaaring yung tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union, habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Oración Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impuntulo na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby kay mangikopod naton si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal.
Hinamay kang tanan karon na banwa sa sining ginlunsyar nga i-connect battle to Wi-Fi vendo. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa mayo ining isaman karon ka inisyatibo isa ka programa sang city government kay kun may ara ka dira sang Basiyo bla no amuning ihulog mo sa isa iya ka vending machine pagkatapos sinasarang na nga maka-connect ikaw sa Wi-Fi no may Wi-Fi connection ka na dayon. Pwede mo na magamit ang internet sa aton sining mga kasimanwa kay ang isa ka botelya 20 minutos nga internet connection sa aton sining karon nga mga kauturan mayo ini nga asahi man sa hilikoton para karon niya banwa sa sining pagtipig man naton no nga hindi mag lapta ang basura diriya sa syudad sang Iloilo. No, so ginlunsyar ining nasambitan nga i-connect battle to Wi-Fi mga biyan. Kag may ara pagigkaron sang isa man ka programa may kantana naman sa housing project nga nagapasiguro nga makaangkon kanya sang titulo no ang mga benepisaryo sini. Yari karon sa aton sining linya si Joy Fantilaga Gursala, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas. Good afternoon Ma'am Joy, si Bombo Cham ini. Live ikaw sa Bombo Aray Sodto. Bombo Cham, good afternoon. Kag good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Good news ini karon ang isa iya ka programa, isa ka inisyatibo sa city government nga kung sadiin ang basura sarang mapuslan pinaagi sa i-connect battle to Wi-Fi vendo, Ma'am Joy? Tama ina, Bombo Cham, isa ini sa mga latest nga innovations sa nga Iloilo City Government ang na-mention mo i-connect battle to Wi-Fi vendo. Simple lang ini siya pero nakita naton nga impactful ini nga program sa Iloilo City Government. Bali ang sini nga concept imbes nga ihaboy mo ang mga PET bottle or PET plastic bottles, pwede mo ini siya i-drop sa aton dira nga vendo machine sa atubang sa nga Iloilo City Hall sa may Plaza Libertad nga side. So once nga ma-read sang system ang bottle, mahatagan ang isa ka user sang 20 minutes nga libre nga wifi. So kung halimbawa 3 ka plastic bottles ang imo nga ihulog, so 20 times 3, you have pila 60 minutes or 1 hour nga libre nga wifi. So, makita naton sa isa lang ka PET plastic bottle, may ara ka ng internet, no? Kag aside sina, makabulig ka pa sa imo sining environment. So, ang imaon mo lang gid, dala ka lang sang plastic bottle, bitbiton mo lang imo nga PET bottle, kag ihulog mo sa machine. Then automatic, ma-detect na sa nga system, matagan ikaw sa nga free access Bombo Cham. Sino ang partner naton diri? Sino partner sa city government sa sining inisyatibo karon Ma'am Joy? Ang ini nga project result ini sang collaboration sang aton nga Data Assessment and System Management Office or DASMO, ara man ang aton nga TIIC kag ang General Services Office, no? Sila ni ang nag brainstorm kag in support man sang aton sining alkalde kay isa man ini sa kumagado part ini sa nga Rise to Action agenda sang aton sining alkalde nga ang ginatawag naton nga sustainability bala kag innovation pwede gali siya maupod, no? So through this project dako ini nga bagay kag diri naton makita nga ang sustainability at the same time innovation pwede gali naton maupod. Okay. Now, bisan ano lang ining botilya or shall I say plastic bottle lang gid ini Ma'am Joy, no? Why na sang iba no kung mga cans dira abi, pwede man siya ihan nga magamit dira?
strictly for plastic bottles na makaigo sa buho. Ang pwede makaigo up to sa 1 liter na bala sang tubig, mineral water, Bombo Cham. So pwede man dira ang plastic sang soft drinks company or basta makaigo siya, no? Sa sina nga buho, pwede na siya nga pwede na nila mapasulod kag maka-avail sila sang libre nga wifi. Okay, pila ini kabilog, ma'am? Anong specific nga tawag sining daw equipment dira? Pila ini siya ka bilog kag labing una pa lang ni bala kag dira lang anay umpisahan sa bahin karon sa may inalom sang Iloilo City Hall. Coverage niya ano kalapad sini Ma'am Joy? Isa una pa lang ini ang gin-launch kagaina kadungan sa nga flag raising ceremony. So kung mangin successful ang ini nga project, i-expand naton ini sa ibang pagid nga mga strategic areas sa syudad, agud nga mas madamo pagid no nga mga Ilonggo naton ang magka-benepisyo sa sini nga proyekto kag why kita wala kita sang limitasyon sa possibility kay ini ang first step pa lang kag nagtawon naton kung magiging successful ini posible makadugang kita sa ibang pagid nga mga areas kamay nagidlabang sa aton sini nga mga plazas no kay sa ibang pagid nga mga strategic nga mga areas. Why man niya sang problema basi kung magdamo dirang nagatambay sa area karon sa Plaza Libertad or malapit-lapit dira sa may Iloilo City Hall, Ma'am Joy? Kay manami gini siya Bombo Cham dira kay damo tawo especially bala even after sang office 5 o'clock damo dira sang mga tambay kay naga-practice no mga students. So everyday may ara man kita nga naga-monitor nga team from General Services Office para nga kuhaon ang mga plastic bottles para nga magdamo no pang makahaboy kag makagamit sang libre naton nga wifi dira. So may ang coverage siya ma'am ano ka lapad? Medyo lapad man siya no within man dira sa area sang City Hall sa may lobby. Tapos makalabot man siya sa may Plaza Libertad naton pero syempre hindi ka gid makapalayo-layo gid no kay ang distance bala sang aton sini nga ang wifi. In fact Bombo Cham ginastadihan pag ini sang aton sini nga mga team kay ang iban pa nga mga incentives nga pwede naton dira bala nga makuha pagid sang mga naga-recycle. Isa sa mga ideas nga ginatanaw man sa aton sini nga alkalde ang posibilidad nga sa ulihi ang mga plastic bottles naton pwede man naton nga ma-convert sa free nga dog food o kon cat food no o para hindi man tawo bala makabenepisyo man especially sa ato sini nga mga kasapatan. So lain-lain ang mga innovations nga pwede man naton nga himuon no sa ibang nga lugar. Kampiyon ini nga mga innovation kag hopefully nga mangin successful ini kag madugangan pa ang mga equipment nga katulad sina. On the other hand, Ma'am Joy, may araman sang housing project. Could you tell us more regarding sining another project man sa city government sa idalom sang leadership ni Mayor Raisa? Yes, Bombo Cham. Subong nga aga, nagpatigayon man sang contract signing para sa San Juan, Villanueva, Sian housing site, no? Isa ini ka makabig naton nga historic nga adlaw para sa masobra 500 or 517 to be exact, no? Kapamilya dira sa may San Juan, Villanueva, Sian housing site. Kay makabig ini naton nga dako nga milestone hindi lamang para sa aton sini nga mga beneficiaries kundi para sa bugos ni Iloilo City kay ang ining patigayon naton nga contract signing ang iya sini nga background Bombo Cham way back 1992 gin-acquire ini siya sang aton nga Iloilo City government ang duta dira no sa may San Juan. Ginapanagian inasang Villanueva Sian family. So pag-acquire nga, pagbakal sa 1992, so ang mga nag-i-star dira lang sila nag-i-star, no? But
Since 1992, why kumbaga sang kasiguraduhan nga ti anytime pwede ko ang sa city government, pagtindugan sa nga government facilities or government project. But this time, umpisa sang tiyempo ni former Mayor Jerry Treñas, gisugura na ini process, no? Ang ila sining nga mga papeles para nga pirma sila sang contract to sell kag mahatag sa ila ang titulo nila. So, ang natabo sini kundi subong adlaw, nagpirma na sila sa contract to sell. Ano na gini siya, Bumbocham? 8 pages ni siya nga dokumento, contract to sell. Ano na gini siya? Actual na gini nga papel. Ang pirmahan nila kagina upod sa mga secretaries or undersecretaries and issued kag sang urban settlement, no? Sang national government ara man si Mayor Isa Treñas kag iban pa gid naton nga mga city councilors nga nag-upod kagaina. So after sini, ang pinakamanami diri nga punto nga gusto man naton nga emphasize, Bumbocham, ang current value, ang current market value sang sina nga property subong siguro dira siya nag-range sa mga 6,000 to 10,000 per square meter. But ang ila subong ang support lang sa ila sang gobyerno kung pila to ang bakal sang city government way back 1992, same amount per square meter ang ginbayaran or pagabayaran sa aton mga beneficiaries nga nagabalor 200 pesos per square meter. May nakita ko dito isa ka beneficiary gin-check ko yung contract to sell. I think do dira sa mga 54 or 52 square meter. Ang kantidad lang sa iyang duta daw dira lang sa mga sumusubra lang 10,000. Kay may ara lang sila nga bayaran nga do parang common facility bala Bumbocham nga the worth 1,800 plus. Pero ang ina nga kantidad, halimbawa sa ita sa to ka beneficiary nga nakita kung iya nga contract to sell, ang ina nga property, mahimo nila bayaran up to 10 years. Pulo ka tuig. So, ang Pwede bayaran mamatamatan, Ma'am Joy. Yes, pwede siya mga installment for 10 years. Ang ila lang nga bayaran initial, 10% kung pila ang value, ang amount sa ilang property. And then, kung pila tong 10% amo na bayaran, ang remaining na balance, amo na bayaran nila kada bulan 350 pesos. Bauti ka magaan? Amo na siya kanubo. So, kung isipon mo, pila kada adlaw, Bumbocham, pila, ikaw di-compute sa 350 pesos kada bulan ng monthly mo. So, amo na nubo, no? Sang sukot sila. So, once yung ma-fully paid nila, may option sila, Bumbocham. Pwede nila mabayaran outright, then mahatag sa ilang titulo. Pwede man nila ma-installment up to 10 years. Once nga ma-fully paid mo, dira na nga mahatag sa imo ang titulo, no? Sang imo sining nga duta nga ginbayaran. So antes ini gin proseso gidini sang Iloilo City Local Housing Office lakip ng ila sining nga certificate of registration kag ang license to sell gikan sa aton nga disud, no? Kay ti importante Bumbocham nga naghatag kita sang legal bala, no? Kag may proseso kay ti ang end goal naton diri nga ma-transfer ang title, ang land title sa aton sini nga mga beneficiaries. So actually, ang total gid ni nga home lot sa sina nga proyekto nagalabot sa 695 ka home lots, no? Ang 517 amo nang una nga batch nga ginhatagan sang contract to sell. So amo ni ang kagayna nga ginpatigayon sang Iloilo City Government nga pagpirma makabig ini siya Bumbocham gani nga do parang
ano bala daw first of its kind ini, no? Sa Yes. Iloilo City kag posible isa man ini sa una sa bilog na Pilipinas kiti ko natawon ta sa isa lang kadlaw 517 ka mga beneficiaries ang dululungan nga nag-sign sang ila sini nga contract to sell. Oh, so congratulations sa mga benepisaryo. Sigurado na nga may titulo, may papili sila nga ginauyatan sa ila sini nga ginaistoryahan kag hindi na sila makabig nga mga informal settler with this activity kagaina ang agin pangunahan man sa aton sini nga alkalde Ma'am Joy. Correct. Ang kumbaga ang gusto gidalan ni sa aton ni Mayor Isa Treñas nga may ara bala sila ginatawag na dignified, no? Nga ilistaran nga daw kumbaga daw kung ikaw gistar dira daw gapuket-puket muli mo nga basi anytime, no? Pahalinon ka mo dira kay why ka mo sang ginauyatan nga papel nga kamo ang nagapanag-iya sa singa. So, ang contract to sell, kaginang signing sa contract to sell is the first step, no? Para ang end goal nga mahatag sa ila, ang ila sini nga titulo once nga ma-fully paid na nila ang ila sini nga duta. With this, Ma'am Joy, thank you so much sa mga information nga ginpakigbahin mo diri sa Bombo Radio sa Luwat. Good afternoon. Salamat man, Bombo Cham, and good afternoon. Deriwavit si Joy Fantilaga Gursal, spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas sa sining mga mapinuslanon kag maayo sining mga programa kag aktibidades so may inisyatibo nga ginpat tigayon subong adlaw. Sa aton sining mga kasimanwa isa diri ining i-connect ka battle to Wi-Fi vendo. Una pa lang ini, isa pa lang iya ka equipment kag kabay pa nga mangin madinalagon ini, isa man ini sa mga pamagi agud nga mabuhinan ang pag alaptas ang mga bottled water nibla or mga plastic bottle rather nga iban sini ginahaboy na lang gani sa suba direkta. Sa aton sini nga mga kabumbo kun ang battling dipo to sa may Banuyaw, iulog yung titanan sining butilya ya, matsyag kuguro eternity ng koneksyon niya sa Wi-Fi, engineer. Pero hindi to lang siya sa Plaza Libertad. Pero sa gyapon, mayo ini, kiti siyempre Plaza Libertad, damo na mga estudyante nga nagatiner, naga-practice, naga-paliwaliwa, so on so forth, may iban man dira nga sarang gidiya, no? Nga makagamit sa Wi-Fi sa aton sining mga kuturan sa sining i-connect battle to Wi-Fi vendo. Kagati no more informal settler na nga palabuton nga itawag sa mga tawo sa may area sang San Juan kay napirma na nila kang ginaang ila sining mga titulo. Di mayogid masobra 500 ang benepisaryo sini sa aton sini magkuturan kag amat-amatan sini nila nga bayaran man sa city government sa presyo, no? Nga kun sa diin sang tuig 1992 tubla ko niya ko magsala, no? Nga presyo sa pag-acquire sang city government sa sining propiedad. 19 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman, standby kay Bombo Sandy Balogo. Ang Office of the Civil Defense 6 ginapapreparar ang tanan nga mga Disaster Risk Reduction Management Office sa pag-agi ni Bagyo Francisco. Di makalabay gidri siya sa may Western Panay kag Guimaras. Ekspektaron nga mayara sang pag-ulan-ulan at the same time posible man nga magluntad ining mga landslide. That is why nga mas temprano mas ginapapreparar sang Office of the Civil Defense agod nga malikawan ang makabig naton sini dako yang kahalitan kung hindi siniya banwa mapreparahan ang pagsulod or pag-agi sang bagyo. Apisar nga hindi man siya mag-landfall direkta gidriya sa aton sini nga area kay pasaka sinang iya karon nga
hulag pero ti sagyapon ining pag-agi sa Western Panay, no, kag subong man mas labing maayo nga temprano man kita naga-preparar. Bombo Sandy sa report, please go ahead. Bombo Champ, ginaprepara na sa Office of the Civil Defense Region 6 ang tanan nga mga Disaster Risk Reduction and Management Office o kon DRRMO batok sa posible epekto sa pag-agi ni Bagyong Francisco sa Western Panay kag Guimaras. Ini ang santo sa ginhiwat nga pre-disaster risk assessment meeting sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Office kahapon. Sa interview kina sang Bombo Radio Iloilo kay Office of the Civil Defense 6 Regional Director Raul Fernandez, igapaidalom na sa Blue Alert status o kon Heightened Alert status and preparedness ang Western Visayas karon sa hapon bangod sa ginalauman sini nga epekto bangod sang mapaskog nga mga ulan dala sang habagat. Ginmando man sini ang emergency operation centers sa mga local government units nga mag-standby na ang ilang mga responder kag magatukod sa mga relief operations. Iga-monitor man ang mga water levels sa mga river systems. Subong man ang mga landslide prone areas sa pisar nga wala man karon ginalauman sang Mines and Geosciences Bureau kon MGB ang mga rain-induced landslides. Sa latest update naman halin sa Pag-asa, buwas pa malauman ang epekto sa Bagyo Francisco nga pisar hindi man direkta nga mag-aagi sa Western Visayas, posible man gihapon mabatyagan ang epekto sini dala sang hangin habagat o kon southwest monsoon. Ginapangabay naman sang OCD sa publiko nga manginhanda ilabi na sa mga nagapuyo sa lapit o kon sa mga coastal areas kag landslide prone areas. Dugang pa ni Fernandez mag-andam kag likawan ang pagkalat sang salang impormasyon o kon fake news. Kag badayon lamang nga magbantay lang sa mga abiso gikan sa Pag-asa kag sa DRRMO. Yaring kabahin sa nanging interview sang Bombo Radio Iloilo kay Office of the Civil Defense 6 Regional Director Raul Fernandez. Based sa sa forecast ni Pag-asa, experience pa natin ang effect ni Francisco tomorrow pa sa 23 sa Francisco takes the path towards northwest generally. So magkaka-experience tayo ng mga pag-ulan, especially dito sa western Western Panay and Guimaras. MGB expecting any rain-induced landslide na manggatabo, but nevertheless pinaganda natin yung mga local DRR councils natin and offices for the possibility na region because of the moderate rainfall. Placing our alert status into blue effective 5 p.m. today, and ganoon din yung mga emergency operation centers natin ng ating mga local government units, yung mga responders nila on standby and to preposition yung mga mga welfare goods, heightened na monitoring ng mga level ng ating mga major river systems, and also those ng mga landslide prone areas natin. Be vigilant, and parating makikinig, mag-antabay sa mga advisories natin, Pag-asa and DRRM office, and iwasan yung mga fake news. Though we will not be directly be affected, but because of the it will enhance yung ating southwest monsoon, yung habagat natin, is natin they're living along the coastline na maging kung sakasakaling man lumakas yung ating habagat at magdala ito ng matinding pag-ulan, yung mga nakatira sa mga flood prone areas natin to stay alert, and yung mga nasa landslide prone areas na nilang kagamitan for emptive evacuation. Nabatian si Office of the Civil Defense 6 Regional Director Raul Fernandez. Bombo Champ. All right. Pining si Bombo Sandy Brian Balogo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Sandy Balogo. So buwas pa maagi pero ti bangod gani isang habagat, posible mapiktuhan man kita diri tupa man ang maulanon sining panyimpo. Mas mayo pa nga temprano makapreparar kita
Para nga hindi kita mabutang sa alang-alang sa aton sini nga mga kasimanwa. Oras naton 25 minutos na ang nakalikad karon sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na Banwa, patrol car nga nagapark sa no parking zone nga imbestigahan sa nga ICPO kag SWAT team nga nakatiro sa sospek sa pagpangaluthang dito iya sa may distrito sang Mandurriao. Wala sang liabilidad suno pa sa Iloilo City Police Office. Mga balita karon balikan tani sa aton sini paday nga pagpangalagad matapos gilamang pila ka importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 21 to 27, 2026. Siya magabalik agud maghatag sa inyo sang one great musical show. That's Mr. Totong Villaruz, kaupo na nga banda sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi sa Hunyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge.
Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Tutos na nakalikad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill Amelia sa mga balita sa Iloilo City Police Office. Sang nagligad sining simana kung inyo pa sinima dumduman may ginpadala diri nga picture sa Bombo Radio, no? Gikan sa aton sining mga kabombo. May kantanan sa sining nagapark bala nga police patrol, no? Or patrol car. Di mayara na gid sang signage nga no parking. Park pa dala iyang patrol car. Nagapabutyag sang hindi mayong mensahe para iya karon sa mga kauturan naton. Hilabi pa sa mga motorista ngati nagasunod sa aton sining mga traffic laws and regulations. Kag later on tigin dipinsahan man diri sa ICPO ang natabo sining pag operate sa SWAT team dito iya sa may area sang airport na Mandurriao matapos no nga nagbato ang suspect sa pagpangaluthang patay sang inisya ang ginanigusyar nga masurrender kon tani sa aton sining kapulisan pero nagpalupok pa ya gani banwa may naigo pa isa ka member sang SWAT may lang kay naka Kevlar helmet ini siya while lumusot ang bala. Bombo Krill sa mga balita sa ICPO, please go ahead. Mamuchak pag-imbestigaran o kung gina-imbestigahan na sa Iloilo City Police Office o kon ICPO ang nag-viral na patrol car sa Iloilo City Police Station 3 o kon ICPS 3 nga tinakita diri nga nag-park sa area nga mayara sang no parking zone sign nga nakabutang diri sa bahin sa Quezon State City proper sana nagliga diri nga June 17. Suno kay ICPO Director Police Colonel Robert Parilla nakasubmit na sa ila diri nga explanation ang ining buha ka pulis nga sakay sa nga patrol car kung saan ila diri gintayag nga sa nga tion nga nakita no nga nakapark ining ila diri nga patrol car sa Quezon na Street City proper ang may-ara ini sila sa nga upod nga duha ka persons under PNP custody o kon PUPC nga kinahanglan mag-undergo sa medical dira sa may nasambit nga lugar kag wala na kana diri sang iban pa nga parkingan or fully parked na diri ang lugar man rason nga ang street nga kung din ini sila nga nakitaan dito nila ginpark ang ini sa lakyan kay tigin pahayag nga kinahanglan mag-i-assist ang ini nga duha sa PUPC kaga kinahanglan nila diri mag-undergo sa ilang nga mga medicals rason nga kinahanglan nila i-assist atubtob nga makasulod ini sila sa may medical center. And din payag man sa inyong mga kapulisan nga wala na gid sila kuno diri may makita pa sang parkingan given nga duha lang diri ang police nga upod no ang isa ina siya ka patrolman kag ang isa diri is nahibaluan nga isa ka police executive master sergeant. So sila nga duha ang naga-assist man diri sa duha ka PUPC sang ICPS 3 apang suno diri kay Police Colonel Parilla ginpahayag niya nga maskin ang napakano diri ang naging rason sang kapulisan gina-make sure sa gihapon hatagan ini sa sang investigasyon kay given nga nalapas nila diri ang road protocol no kuno ordinansa man sa dalanon kay dako ang nakabutang diri nga sign nga no parking zone sign so muna ang ginapahayag diri ni Police Colonel Parilla nga wala man ini gina-tolerate sa nga ICPO ang amuman ini nga buluhaton kay dapat maging maayo nga influence or maging nga influence maayo nga maging influence ang ating mga kapulisan so nga investigaran ini susubong kag ginalantaw pa kung ano man diri ang pwede nga ipasaka sa ilaman nga administrative man nga case no kiti ang ginapahayag diri nga ongoing pa man ang investigasyon ginalantaw pa man diri kung ano ang pwede nila nga
ipasaka sa ining duha ka police, but then more on administrative case lang man ini siya. Ug ginapahayag man diri nga nga ining mga police no or ining patrol car na gingamit is for administrative purposes lang ini siya. So wala ini siya kumbaga patrolling nga klase sa nga patrol car, ginagamit lang ini siya kung kinahanglan sa nga mga opisina or naka-on duty sa opisina nga mga pulis ag hindi kuon nga naga-patrol no o kung roving ang ini nga klase sa nga patrol car. So yari pa bati na ton ang naging pahayag diri ni ICPO Director Police at Colonel Wilbert Parilla. For the incident which na post doon sa isang Facebook page no na yung isang mobile patrol natin ay nakaparada doon sa isang no stopping area, no. So we have already investigated kung mayroong lapses na nangyari doon at kung ano ang mga pwedeng administrative liabilities ng ating drivers. So even though they have the reason why they park there, but again, it will not justify doon sa pag-park nila sa no stopping area. They have already submitted and then nasa seat muna natin for proper investigation. Ano yung explanation po na ilagay nila doon, sir? With that time, no, may dala silang PUPC na dalawa, which the case is 9165. And according to them, the risk is higher if they will park in a farther place kasi puno na yung area doon sa harap ng Midikos. But again, it will not justify kung ano yung pag-park nila doon. So now, sir, ano yung status nila? Nasa kina Captain Mamet Alano pa rin po ba, sir, yung duty nila or nasa ICPO na? Nasa Station 3 pa rin sila. But the case was already submitted to the SIDMO. Yun yung investigation section natin sa ICPO. Do we target, sir? Do we have the timeline kung when yung result ng investigation? Yes, as much as possible, tatapusin natin kasi madali lang naman yun. It involves only infraction of ordinances, no? So, mas madali natin yung matapos. Possibility, sir? Anong possibility or ano yung posibleng kakaharapin ng mga involved? We will wait for the recommendation of the Chief Investigation of whatever the appropriate infraction na commit ng ating driver. That mobile car is intended for administrative purposes. So hindi sila part doon sa mga mobile natin na nagro-roving. Ginagamit lang natin sila if ever mayroon tayong kailangang i-transport administratively kasi hindi natin tinatanggal yung mga mobile natin na nakapost. Minsan po unfair naman po sa police na pinipicturean at saka pinopost kasi alam naman natin na kulang yung mga police natin. At minsan, sa sobrang pagmamadali, just like sa pag-file ng kaso, ano po yung ma-advise mo sa mga nagpipicture, sir, before nila i-post? We cannot blame naman no, because that is already, there is a marking that no parking. But again, it would not be a justification no, sa ating mga personnel. And if ever we will make adjustments and we have to study kung anong pwede natin gawin, if ever in that scenario, mayroon din namang ganun na sitwasyon yung mangyayari na they have to consider also the rest of PUPCs na dinadala doon sa mga for medical examination. Nabatian na si ICPO Director Police Colonel Wilbert Parilla and gina-assure man diri sa ICPO no ang publiko nga hindi na maliwat ang ini nga kaso man. As mention nga ginahimuan naman nila diri sang pamaagi kung paano man abi maplastar man sa ating nga kapulisan once nga kung ara gibalas sa emergencies no o kon sa mga insidente nga pareho ini nga miupod ini sila sa nga mga PUPC kada gina-make sure nga masunod gid no sa ating nga mga kapulisan ang mga ordinansa sa kag mga liability given nga dapat ini sila ang maging good influence sa nga publiko Bombo Champ. Good influence kag good example dapat siniya mga kasubong sina as much as possible hindi gid ya maggalapas sa mga pagsulundan kiti paano ikaw karon makahatag sang eksakto sini nga ihimplo or paano ikaw makapanaway karon nga daan nga kabalo ka naman sang mentalidad subong sang
mga tawo o mambal na sa nga di patrol car to gani nagparking man no parking na bla damo na nga dan subong Ilonggo pilosoper ang iban ti pilosopo ang iban ti pilosoperya hindi mala bombokrel but ti may assurance kita from the city director nga husisaw nini kag kung may mga nagakaigo nga pinalidad nga dapat atubangon ang nagamit sini kag nagpark sining patrol car ti atubangon ginilay ang administrative complaint or sanction Bubukril. Yes, sa Bomo Shampiti, ang ICPO mismo ang naghambay nga amuni nga mga bulhaton man wala gid ini ginatolerar man sa aton diri nga mga kapulisan kada given nga ti makita gid nga lapas ini sila sa ordinansa may atubangon lang in sila nga administrative liabilities man diri but then ginamake sure nga ti maagi man ini sa legal nga proseso kag legal man nga investigasyon Bomo Shamp. And sa dugang tabo mo Shamp no nga balita man diri gintayag man diri sa nga Iloilo City Police Office na wala sa nga liability ang Special Weapons and Tactics sa SWAT members diri no matapos ini sila nga natiruhan or matapos nila diri natiruhan ang isa ka sa nagluntad man diri nga shooting incident sa Barangay Old Airport sa nga nagligad nga Hunyo 19 sang gabi. Sunod diri kaya ICPO Director Police Colonel Robert Parilla nga ti nagresponde lamang ang SWAT team sa natabo diri nga shooting incident sa diin madumduman gani nato no napatay gid diri ang biktima nga amo si alias Norman sang gintiro in siya ni alias Robin nga suspect nga tilunsay man nga mga residente sa amo nga barangay. Inintayag man sa aton nga kapulisan nga base man diri sa investigasyon nato nahibaluan nga ti ang suspect ang una nga nagpalupok so bilang man response man diri sa SWAT team to make sure nga wala na diri sa may maigo man nga iban wala man maulamid no nga mga citizen diri sa lugar so ginhimo man nila diri ang tikang and dito man ini sila nagpalupok man no kag naigo diri ang suspect sa isa sa dugan kag isa sa mayapa but then ginamake sure man sa nga ini nga ang investigasyon man sa ICPO nga nagsunod sa maayong nga proseso sa insakto nga proseso ang pagpatuman sa operasyon sang mga SWAT team member kag nahibaluan man nga ang lupok nookon ang pagtiro sang suspect ang naigo man diri ang isa ka SWAT member nga ti maswerte nga nagtupa sa iya nga ballistic shield kag amo man sa iya nga helmet so kabig man diri sang ICPO nga ang ining mga equipment sang aton nga mga SWAT team ginalantaw nga tiin agud ako maayo nga mga quality na sila kay wala na igo diri ang aton nga mga SWAT members so man ang ginapahayag man sang ICPO ni Police Colonel Parilla nga ibase man diri sa investigasyon nila wala gid sang liability ang ining mga SWAT member sa pagatiro man nga nakaago man diri sa nga pilas no ang ining suspect kag ginapahayag man sang aton diri nga city director nga ti ang ilagi na make sure man no nga ining mga kaso sang operasyon ket hibalan naton isa lang man dili ko ang kabuhi sang aton nga mga kapulisan so gina-make sure man nila diri nga kada on go or adto in sila sa mga operasyon may mga enough gid nga mga equipment para man sa ila kay as mentioned dako diri ang naging bulig sang helmet kaga ining ballistic shield kung hindi kung nagdirekta ko no ini sa lawas man sa aton nga kapulisan mostly gid no ini sila sang igo kag mismo ang mga pulis naton makaago man sang pagpilas no or halina sa pagkatiro nga pilas ang ginapahayag ni Police Colonel Parilla na git ini sila sang liability nga atubangon kag i-make sure pagidiri nga mga equipment sa aton nga mga kapulisan ang yara sa man kag may enough git ini sila nga equipment man para mag-responde sa anuman nga klase sang insidente so yari ito bati naton liwat ang naging payag diri ni Police Colonel Parilla ang City Director sang ICPO with the suspect no yung naka-injured doon sa suspect is yung SWAT na natin Tukol na po ba sir kung sinong SWAT to? yes Pwede malaman, sir? For the sa yung pumutok, sinasubmit din natin sa yung name, hindi lang natin isasabihin yung name ng SWAT, but it was the SWAT personnel.
based doon, pag-neutralize na rin natin sa suspect kasi nagpaputok na yung suspect. And in fact, natamaan ng dalawang bala yung ballistic shield ng SWAT. Sa suspect po, saan po yung tama ng suspect, sir? And ilan po? May tama siya sa paa at saka dito sa may bandang dibdib. Sir, liability ng SWAT na nakabaril. For now, the investigation natin walang liability yung ating SWAT because they are just responding based doon sa what happened or what transpired during the incident. Pero kung dito yung investigation? Still, we will also conduct investigation. Ano yung natin sa kanila, mga advice? Kasi minsan bigla na lang papasok, pero isa lang yung buhay ng police natin, sir, and to protect them also from race. So, yung SWAT, considering na yun yung primary natin na mag-respond, especially doon sa mga armado, no? Mayroon tayong regular exercise at saka practice ng ating SWAT. Mayroon tayong routinary na practice doon sa mga ganun na sitwasyon. And then, the same time, yung equipment check ng ating mga SWAT personnel. So yun yung sinisiguro natin. Like for example, just like the ballistic shield, no? So doon natin nakita din na maganda yung quality ng ating mga equipment, no? Na dalawang bisis siyang natamaan, but hindi siya nakatagos ang bala. Si ICPO Director Police Colonel Zalbert Parilla ang sabahin man sa nga suspect Bongbong Trump na kay ti nahibaluan nga na diretsuin na siya sa hospital man after nga naagom sini ang duha ka pilas ng payag mandilisang kapulisan naton nga pinakagwa na ina siya sa may ICO or ICU. Nakagwa na ina siya sa may ICU Bongbong Trump kagti ginapaayo or era sa subong nagapaayo sa gihapon sa hospital kagti naka-hospital arrest na siya. Kagti once na mag-ayo-ayo naman kuno ining iyang kondisyon, no, pagatubangon sini ang kaso nga ginfile sa iya na amo ang murder, attempted homicide kagti paglapas sa Republic Act 10951 ang ining nasambit nga suspect Bongbong Trump. All right. Para sa mga At by the way, Bong Bokril, ang suspekto pila, libagin ba ng igo ito, no? Based sa kapulisan Bongbong Trump, duha lang. Duha. Hindi nga na-record. Dughan kaga paa. Dughan kag paa, pero damo tong linok panay nga nabatian ta during that time eh. Yes, exactly. Bongbong Trump, especially sang try na ini siya sulod mo sa aton nga SWAT team. Kapila ini sila magbaslanay man sa nga linupok. But then, based diri sa aton nga kapulisan, nga iyan nga naigo is sa dughan kag sa paa Bongbong Trump. All right. Thank you so much once again, Momokril. Para sa mga balita ang natipon diri sa ICPO, ni si Bomba Kapan Salis Meliaga, and this is Bomba Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news information, basta radyo. Salamat kid na Bombo Krill Miliesa, no? Kung nagapangabay sa imo ang kapulisan nga mag-surrender, no? Kag-ara na ang SWAT team, ang imo sining ang imo sining himuon, may kanta na mo, no? Ang paborito ng mga banda ni Engineer Albert mo, inang 121 Guns, no? Ano ganun na Lay down your arms, give up the pipe. Pero kung mabato kag inya, di ba gani kami nabilin pa nga sa maximum tolerance ang SWAT team sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa. Kag may labot sina, may isa pa siya ka krimen nga na komiter, no? Ang paggaluthang patay sa iyaman lang sininga kasi Mario. Ginapaayo ini siya subong sa ICU, intensive care unit para nga pag-ayo ya maserbisyuhan niya dayon ang krimen kaya sininga buhat. 50 minutos na nakaligad sa takna sining launa, standby kay check nato ng aton sining sister station. Tinguan ta nga malabot diri ang Bombo Radio Tacloban. May kantanan sa sining pagpangluthang sang duwa sining ka mga estudyante mano. Pausos Maria kagusip mga lamharon pa. Nagpinaniro sa sulod sang isa ka bulutuan dito iya sa may Tacloban City. Sa aton sining mga kabumbo.
matapos kiti nagaluntad ining pagpangaluthang ginapayag nga 3 gimawian sang kabuhi, 5 ang pilason kag gilayon naman nga nadakpan no ining duha ka mga suspitsado. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti ayhan ang rason sa sining pangluthang dito sa sulod sang bulutuan. Delikado ining sahi sang hitabo kay hamakon sini nimo mga estudyante pa lamang ini, paano sila nakaangkon sang armas sa luthang? Sa aton sini nga mga kabumbo, rason man iya nga isa sa mga ginakampanyahan man karon sang aton sini kapulisan amo ang pangdakop sang mga individual nga nagahupot sang mga hindi lisensyado nga mga pusel o kon ining mga loose firearms. Nagatugas ang kakugmat kag subongman shock para iya sa mga estudyante sang sining bulutuan. Hamakon sini nimo mga estudyante ito nga mga babaye nagdaralagan, nagapralapsi, nagahiribion. Bangod man sa sining mass shooting sa isaya kabulutuan diri man sa area karon sang Tacloban sa aton sini karon nga mga kabumbo, no? Isa ka pistola kag isa ka revolver. Among kuno sini Banwa sandig sa mga initial information ang dala sining duwa ka mga estudyante man, no? May kantanan sa sining ilang ginhimo nga luthang, no? Sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Standby kay tingwa naton nga malabot diri karon ining nasambitan iya karon nga linya naton with a bombo radyo Tacloban, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa nagpagwa naman diri sang statement ang Department of Education na Region 8, no? Nga kung saan ang Department of Education Regional Office 8 expresses its deep concern over the shooting incident that occurred at San Jose National High School in Tacloban City on the morning of June 2022-2026. Our thoughts and prayers are with all those affected by this unfortunate incident, particularly the learners, personnel, and families who may have experienced fear, trauma, or distress as a result of this situation. Immediately upon receiving information about the incident, DepEd Regional Office 8 coordinated closely with the Philippine National Police, the Schools Division Office of Tacloban City, and school authorities to ensure the safety and security of learners, teaching and non-teaching personnel, and all individuals within the school premises. The regional office has likewise coordinated with the Department of Social Welfare and Development, or DSWD, and the other concerned agencies to facilitate the provisions of appropriate assistance and psychological support services to affected learners and the personnel. At present, the matter is under investigation by the appropriate authorities. We defer to the Philippine National Police regarding the details of the incident and the ongoing investigation. We urge the public to refrain from spreading unverified information and to rely only on official statements from authorized agencies. The safety and security and well-being for our learners and the personnel remain our highest priority. DepEd Region 8 is committed to providing necessary support to the affected school community and to working closely with the partner agencies to ensure that schools remain safe, secure, and conducive spaces for learning. We call on everyone to join us in praying for the safety, healing, and recovery of all those affected by this incident. Further updates shall be provided through official channels as information becomes available. Ang signed, Salustiano T. Jimenez, JD, Regional Director sang Department of Education Region 8. Di masubo-subo ini karon nga hitabo para dito iya sa area sang Tacloban City sa may San Jose National High School sa sining 11 nga kayunan nga mayara iya sang pagpangaluthang.
no, sa aton sini nga mga kabombo. Yari ka doon sa aton sini nga linya Bombo Radyo Tacloban with the Bombo Ninya Magpili. Bombo Ninya, si Bombo Cham ito ng Bombo Radyo Iloilo. Good afternoon. Yes, so Bombo Champ at 3 katao ang nasawi habang 5 naman ang sugatan sa insidente ng pamamarila na naganap sa loob ng San Jose National High School dakong alas 9 ng umaga kanina. No? So ayon sa mga otoridad ng Bombo Champ, agad na naaresto ang 2 sospek na kapwa minor de edad at ang mga estudyante ng naturang paaralan sa pamamagitan na din po sa tulong ng mga residente ng nasabing barangay doon sa San Jose. Isa sa mga sospek ay isang child in conflict with the law na residente ng San Jose, Tacloban City. Sa paunang investigasyon ng Bombo Champ, isa sa mga tinitingnang motibo ng insidente ay bullying na ayon sa informasyon ay umano'y matagal nang nakararanas ng pambubuli ang isa sa mga estudyanteng sangkot sa kaso. Patuloy pa rin naman ng Bombo Champ yung iniimbestigahan ng mga otoridad kung saan nakuha ng mga sospek ang mga ginamit na baril. Gayunpaman, ayon sa ilang tao nga nakakilala sa mga suspect ay anak umano ito ng isang sundalo at pinaniniwalaan na doon nakuha ng mga suspect ang mga baril na ginamit. Ayon kay City Director Colonel Anuelito Gitigan ng Tacloban City Police Office na with intent o intensyon talaga ng mga suspect iyong pamamaril na nangyari. Kasi the day before the incident, Bombo Champ, ay nag-post pa itong mga suspetsyado sa social media na may hawak ang mga ito na mga baril. At may nagkakalat din ng mga screenshots sa social media na talagang pinano nila iyong lahat. Ngayon, according to the Tacloban Police Station, Bombo Champ, ay mas paiigtingin pa ang mga hakbang sa seguridad sa lahat ng paaralan sa lungsod kasunod ng insidente. Kabilang sa mga ipatutupad na hakbang Bombo Champ, ang mas mahigpit na inspeksyon at mandatoryong pagkapkap sa mga estudyante bago sila makapasok sa loob ng kanilang mga paaralan. Patuloy pa naman yung masusing investigasyon Bombo Champ ng mga otoridad upang matukoy ang buong detalye ng insidente at matiyak na maipapatupad yung lahat na kaukulang aksyon laban doon sa mga responsable. Bombo Champ. Alright, so estudyante din pala sila ng San Jose National High School, itong 2 suspect. Yes, Bombo Champ. Itong 2 suspect ay estudyante ng naturang paaralan, yung Tacloban, yung San Jose National High School. At pinaniniwala ang around grade 9 and 10 itong mga estudyanteng ito. Alright, so yung isa, nasabi mo nga, Bombo niya is binubuli, parating binubuli. Yung mga tawag dito, yung mga pinutukan nila or binaril nila, yung mga nasawi, mga estudyante din ba yun na Bombo niya? Yes, yung mga biktima po, Bombo Champ, ay kapwa estudyante ng San Jose Tacloban San Jose National High School, Bombo Champ. At ito ay pinaniniwala ang mga kaklase noong mga suspect. Okay. How about yung yung 5 nasugatan, mga personnel na ba o mga estudyante din? Based po sa ating information na nakuha is mga estudyante din po yung mga nasugatan, yung mga isinugod doon sa ospital, yung 5 nasugatan. So ngayon po is bine-verify pa po natin yung naturang informasyon kasi merong nagsasabi po dito na isa sa mga estudyante na yung isa daw po is isang staff. So ayun po yung ating bine-verify. But then yung informasyon po na ating nakuha sa ating mga kapulisan is mga estudyante po ito. All right. So ibig sabihin, talagang tinarget nila yung mga kapwa estudyante nila, Bombo niya. Come again, Bombo Champ? Sabi ko, tinarget talaga nila yung mga kapwa estudyante nila. Yes, sa Bombo Champ, iyon po yung based po sa ating information na nakuha is yung mga target is yung mga estudyante mismo.
pero iyon po yung ating vine-verify is yung mga sugatan at yung mga namatay is yun ba yung mga estudyante na nagbubuli doon sa kanila. At ngayon po yun po yung ating inaantabayanan kasi iyon po yung ating itatanong naman doon sa press con na mangyayari ngayon mismo, ngayong hapon na ito doon sa naturang paaralan sa Alright. San Jose National High School. Sige. Maraming salamat, Bombo Ninya. Yes, live from Bombo Radio Tacloban. Ito po si Bombo Ninya Magpilian. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Ninya Magpili. Amoning budlay sa eskwelahan kung mayara sang nagapang-bully bla or may bully nga estudyante. Tapos hindi na yon matalupangdan sang mga manunudlo, no? May ara man sang ining mga masamig na biktima sang pagpangbuli, way man nagapanugid pero ginasupot ng liang ila sini nga kaakig sa ila sinisig kapariyo nga estudyante kapin pagid ang mga nagabuli sa ila. Oh, di kinanglan guro ni engineer ipadala to si Detective Han. Oh. Kadlaw si engineer kag si Bombo Judelo. Ilalagro nila ni si Detective Han mo. Oh. Oh, parang matuluan sila no na teach you a lesson, no? Sa aton sini nga mga kasimanuan. Pero hindi niya mambal naton hindi ni karadlawan ining problema bala sa bullying, no? Or sa pagpang bully, no? Tuman ini ka seryosong issue nga dapat hatagan sa nagakigo siniya nga pagtamod. Hindi lang kay sabahin karon sa Department of Education, kundi it's about time naman siguro nga maga-intervener diri ang aton siniya nga mga lawmakers bla. Para nga makapangita sa mga nagakaigo sini nga mga pagsulundan nga madisiplina ining mga nagapangbuli kag hindi na magresulta sa kasubong sini nga natabo nga siguro hindi nakagwanta sa pagpambuli sa ila. Nagpili sila nga magtimalos. Pinaagi sa madugoon sini kag bayulinting sahi sang buluhaton. Ang iban mga balita kag impormasyon itugyan naton sa iban Cinema News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manayanayang hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for June 21 to 27, 2026. Siya magabalik agad maghatag sa inyo sang one great musical show. That's Mr. Totong Villaruz, kaupo na nga banda sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi sa Hunyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo. Sa Hunyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mayara sa mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango din niya nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom.
Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw
ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag indi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome back. Dari sa kahapon lamang program. Mag-updanay na naman kita. This is Tita Regine. Uy, sa tanan nga mga fathers, kumusta man ang inyong celebrations yesterday? Pila gid ka cake ang inyong nabaton? Pila ka mga botelya ang natumba? Botelya sang soft drinks siya namin ko ha. Kung may iban pa din nga botelya, tiin nyo na. Anyway, balik kita sa sininga hapon sa pagpangalagad sa inyo. Nagahulat ang atong diri nga mga kasaysayan. Thank you very much sa inyo tanan-tanan dira nga nagaupod gid sa aton. And thank you sa inyo nga mga letters nga inyo probably gina-prepare na. Ang iba na baton ko na sa sininga hapon. May mga letters kita nga nabaton diri. So salamat gid and to those nga luyag nga magpadala man sa ilang mga kasaysayan. Anytime, pwede ka mo maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ng mga istorya and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome back mga kabombo. Ari na ang ato nga song for everyone and this is from Jonel Gavin, Bilanggo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahag mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahag mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali.
nito sa nakakapingingay, di makatawid sa malawak na alakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasanlak sa pagkakasala. Ialay mo ako sa nagliliyap na apoy at ang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Ialay mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga. Di makahinga, di makatawid at bilang ko sa dagat na apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Jonel Gavin, sino kinalan iahon dira. Alas 2:17 ang ating oras at sa bilanggo para sa inyo. And we would like to say thank you to some people letting us know nga nagapamati gali sila diri sa kahapon lamang program. Mga ma'ams and sirs, salamat gid. Ma'am Lira Monta, Azelia Hilongos, Yula Junio, Verlin Fajardo, Mark Bautista, Baldo Artista ba? Catherine May Escobar, Michael Ian, Paul Lorelia. Good afternoon gid sa inyo and thank you so much sa inyong pagpamati diri sa KLP. Pwede ko ka-expect some stories from you later. Pwede gid, no? Basta may mga istorya, makamundira mga love stories, mga moms kag sirs. Open kita sa pagbaton sina. Anyway, last Saturday, because we still had time after nag-interview kita sa aton nga winner, si Inday S. nga Gimaras. So, sugod kita basa sa episode nga ang amahan ni Inbi. Kag she was telling about us ang mga tawo nga promesa, mga may hingyo, tapos naga-promise nga balikan or bayaran kung may ginutang or nagahambal nga ti kita ay kita sa amuniha o kay na istoryahan na ita tapos wala gali iya sang may nagaabot. So mga tawo nga may ginabuya nga mga istorya pero wala manila ginapanindugan ang ilang nga mga ginang panghambal. So that is what was the story all about nga wala ta matapos ang basa. And this afternoon, padayon na nato nini. Amo ni ang mga ginpangbilin man no sa father ni NB most probably sa ila. Kag padayon na naton ang mga tinagas ang isa ka amay para sa mga kabataan kag sa iyang pamilya. 2:19 ang aton nga oras aring kasugpon sa sulat ni NB sang Iloilo Province.
Ang buhat sang imo amigo kung hindi maayo, hasta ikaw madalahig. Based on the saying, birds of the same feather flock together. Gani magdistansya ka sa among sahi isang tao. Kamo mga babayi, magparespeto gid kamo sa mga lalaki. Magformal kung nagaistorya. Hindi magsagad ngisi, hindi magpanguhit, hindi maghatag motibo nga kuhito na ikaw. Ang lalaki nagaobserba lang ran sang imo nga panghulag, actions kag facial expression. Kung nagapangaluyag sa imo, hindi clam dayon, nga doon hadlok ikaw maubusan. Kadurus ang lalaki sa kalibutan. Kung naluyag man ikaw, hindi magpa-easy-easy lang. Be modest. Kilalahaan ay siya sang maayo. Kay mabudlay na. Do not let your heart overpower your head. Wa ikaw kahibalo, kung diskartidor siya, kag patangaon na lang ikaw kung makuha na niya ang parte niya. Nadamduman ko si Chay Pasing, tag-arani sang paray, bulan sang December, makan pasad to ang produkto. Isa lang ka-crap, kag matag-as pasad to ang paray, nga kadarag ko sang uway. Isa ka lalaki pangayaw, nakapangani diya. Mataas, gwapo, kag ka-gentle. Nakita niya si Chay Pasing nga maanyag man, matano sang panglawason with a sense of humor. Nahulog ang pagtamod niya. Nangilala siya, kag nagka-attract ang unlike poles. Hambal niya, soltero siya, way panobya, kag asawa. Nangayaw siya pangani, tungod sa kawadon, kay bata pa siya, pagtaliwan sang iya tatay, kag masakiton ang ila nanay. Wala siya choice, kundi buhion ang iya nga nanay, kag duha niya kamanghod, nga nag-eskwela sa high school. Tama kaayad mag-introduce ang iya kaugalingon, daw piho nga matuod ang iya sugilanon. Naluyag man si Chay Pasing, daan nanangadsad anay sang maayo, klaruhon ng tawo nga nagluyagay sila. Since December, Pasko na, duro Christmas decor sa banwa. Kaginhagad siya sa fast food, kag magdayan-dayan sa plaza. Istorya-istorya. For 2 times ang lingaw-lingaw nanda, kag sa 3rd time, tapos nila kaon, nag-check-in sila sa mini hotel. Nagpahuway-huway, kag waay na makabaribad si Chay Pasing pag-surrender sang iya bandera. Nabalaka maginikanan ni Chay Pasing, nga aga na sila makapauli, bit-bit sang dako nga isda kag alimango. Nagdako ang tingog sang tatay sa pagpasikto sa ila. Naghibi si Chay Pasing sa pagtugaan sang matuod, kay basi kastiguhon sila nga duha. Samtang ang nanay nga wala nakatingog, nagkururog. Insigida, nagmando ang tatay nga pakaslan dayon ng anak nila. So, naglisensya ang iya nobyo nga mapauli anay sa pagpamaan sa iya mga ginikanan kag pagpreparar sang garastuhon. Nagplaso siya nga mabalik after a week. Amoron dya ang highlight? After a week, waay makaulhot. Ginhulat after 2 weeks, after a month, 2 months, waay gid makaulhot. Naglabog liog ni Chay Pasing sa pagpaabot. Dumabuang siya sa kakonsumisyon. Waay man sanda communication. So nagdugang pagid ang kaakig sa mga ginikanan. Ginpa-surveillance ang tatay sa lugar nga ginhatag niya nga address. Pero waay sang may nakakilala sa iya. Namangkot sa munisipyo, waay siya ngalan sa Registry of Deeds. Kita mo lang kung do ano klase sang tawo nga manununto. Kaluluoy kay Chay Pasing. Pero may ana gidran sa pira ka adlaw kung sukto na siya sang Ginoo. Gani sa karon, kuhain na ninyo sang leksyon ang mga istorya ko sa inyo. Mabudlay ron kung mabiktima ka mo. Hindi pala ninyo makagat ang inyong asiko. Doble halong. Always be careful. Tita Regine, si tatay simple lang nga tao. Although wise ang kurso nga tinapusan, pero grabe man kadalom ang iyang mga istorya nga ginrelate sa amon nga mga kabataan.
We're so proud of so many things. Ginbilin, gintudlo sa amon, agod kami matuto. Mahinalungon, mabinantayon, magiyahan sang amon dapat gihimuon para sa amon kaayuhan. Nga hindi namon paghihinulsulan, kag hindi namon matapakan ng iban. Kaduro, padaan sang akon ipang relate sa inyo tanan, apang do sa kalawig naman, basi maabotan kita sang brownout pag alas 3. Piret nga magpundogid kita. So, akon dalang ginpili ang pinaka-importante nga mga istorya bilang aton gabayan in our life journey. So thank you so much, Tita Regine, sa imo pagbasa sa inyong episode. I hope you have learned and enjoyed the lessons to be shared with our children's children. Mabuhay ang KLP, mabuhay tayong lahat. May God bless us all, my dear classmates, all senior citizens, all survivors, all letter senders, and added listeners. May God protect us from all calamities, dangers, sickness, all bad people, and evil spirits. May our Almighty and Heavenly Father give us good health and long life. To you, Tita Regine, and your family. Sincerely yours, in B, sang Iloilo Province. NB, ka namin iban sa maging pang-ihemplo sa inyong nga tatay sa inyo, no? And up until now, ara gihapon sa inyo nga kaisipan, especially sa imo, kay ang iya nga mga gabay, ginpatudok mo gid sa imo nga kaisipan. So that, ang hambaga niya, hindi ka mo malalangan, hindi ka mo matuntuhan, kag hindi ka mo ma-disbentahaan sa iban nga mga tao. So salamat gid NB sa imo man nga pag-share diri para sa kahapon lamang program as you remember your own father and the values and the goodness nga iyang ginbilin sa inyo. If you still have your stories or your tributes, poems, and everything para sa inyo nga father, pwede ginaton, no? Nga mabasa ina sa gihapon, even if tapos na ang Father's Day, kay himuon ta ang June as Father's Month. So, pwede gihapon, makashare sang ina ang mga istorya na tuhoy sa inyo nga mga amay. Magapanabalik ang KLP, alas 2:27 ang aton nga oras. This is Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibado. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kadagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gidayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gidayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman na mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk. And we continue with the story of Neneng Niela. Dear Tita Regine. In Tagalog, ang sulat diri sa aton ni Neneng Niela, because na-share yun sa aton sa una. Nagdugay ito siya sa Metro Manila. So nagabantay siya sang iya nga mga ginaalagaan. Pero subong mga doctors na. So God bless, magandang hapon sa iyo at kitapos sining station. June din tayong nagkita na naghatid ako ng sulat dyan. Nakalimutan kong magpa-picture sa iyo. Ay, oo no. Halos isang buwan ako pabalik-balik ng Iloilo tungkol sa mata ko.
Kasi ang kaliwa kong mata, totally blind na noong 2020. Oy. 2021, COVID pa, hindi ako nagpatingin at wala akong alam na doktor sa mata. Mabuti, ang doktor dito sa bayan, ni-refer ako sa doktor sa Nabitasan. Private ang check-up ko nga una, so private. Ang check-up ko nga una, 850 pesos lang. Ang huling check-up, 1,000 pesos. May nagsabi, sa isang hospital, ang check-up, 850. Lahat pinuntahan ko. Ang sabi, surgery. Mabuti, ang mga alaga akong mga doctors, laging tumatawag sa akin. Kinakumusta ako. Kaya naikwento ko sa kanila ang problema ko. Sabi ni Doktora Diana, wala silang kilala na doktor sa Iloilo. Si Doktora Diana may kumare, si Doktora John. Si Doktora John, kaklase na si Doktora Karen ngayon. So ang text ni Doktora Karen kay Doktora John, pinasa ni Doktora sa kay Doktora Diana. So pinasa naman sa akin ni Doktora Diana, kaya nakapacheck up ako kay Doktora Francia sa isa ka hospital. Alam mo, pinakita ko lang ang text ni Doktora John. Wala akong binayaran sa check-up. Ang staff ni Doktora Francia, ang lahat ginawa nila. Gin-ultrasound pa mata ko. So ang ginawa ni Doktora sa kanan kong mata, laser, peripheral, iridectomy, right eye. So ito ang dapat ituloy, cataract surgery, right eye. Nagbigay siya ng reseta pa laboratory, x-ray, ultrasound, ECG, lipid, lahat parte sa dugo. Ang iba wala dito sa Banwa, mga private ang iba. Punta pa ako sa Ahoy na ulit pa ang iba kasi na-expired, kahintay, para isang dala. So nagpunta pa ako dyan sa Western, naghanap ng cardio, walang doktor. So nagbalik ako pila, buong building, daming tao. 2 p.m. dumating ang doktor, hihingi ako ng consent para sa surgery. Ayaw magbigay kasi sa ibang hospital ako pa surgery. So balik ako kay Doktora Karen. Ang mga laboratories ko pinasa sa OPD, dun sa hospital. Dun sa OPD, paulit-ulit basa ang paper ko. Concerned sila sa lungs ko. Reseta ng gamot, x-ray ulit. Hindi ko binili mga gamot. Takot akong mag-inom. Concerned sila sa lungs ko. May history na ako. 1969 doon sa Manila. Injection pa ito sa San Lazaro Hospital. Natapos ko ang injection, may amo pa ako. Mababait sila. Tita Regine, ang lahat ng gasto ko sa laboratory at pasahe, mga alaga ko ang nagasto. Kay Doktora Karen, 10,000, Doc Perry, Doktora Diana, 5,000. May kasama ako. So, pletehan pa kami, binigyan ko pa, kaya minsan ako na lang mag-isa. So, ang Diyos maayo gid, may paraan siya. Sa Western, sa hospital, may staff doon. Nagtanong kung taga saan ako. Sabi ko sa Concepcion. Magkano daw pasahe? Sabi ko 150 sa bus. Binigyan niya ako ng 150. Sa bus, may nakasakay ako. Tabi kami sa upuan. Tanong niya, saan ako pupunta? Sagot ko sa hospital. So nakwento ko ang tungkol sa mata ko. Bago siya bumaba, binigyan niya ako 200 pesos. Ang sa OPD sa hospital, duwa sila mga babae, ibang araw lang, hindi ko sila kilala. Binigyan nila ako 200 pesos. Ang isa operahan din ang kapatid na sa mata. Ang isa inoperahan sa matris ata. Sabi sa bana niya, si Manang, permi ko na siya makita, wala siya upod. Alam mo, binigyan ako ng 200 pesos. Sabi ko sa kanila, hindi ako nanghihingi, may pera din ako. Sagot nila, para sa pagkain. Tita Regine, may baon ako, bahaw na kanin at uga, nahimay na para isubo ko na lang. Nag-iisa lang ako, aalis, halin sa bahay, 5:30 a.m.,
Dating ako, terminal ng Ceres, 9 a.m. Hintay ako ng jeep. Makita ko enforcer, police. Tanong ko anong jeep dadaan sa ganitong hospital. Parahin nila para pasakyon ako, ibababa sa hospital. Tita Regine, nang okay na ang lahat ng mga laboratories ko, doon ako natakot kasi maraming nagsasabi baka hindi ko makaya. Kahit igham, bawal kasi ubo na daw yan. Sa time na yon, naubo ako at na-discourage ako, kaya nag-back out ako. May glaucoma din. Tama ang kwento ni Epin, kung hindi makalabas ang fluid or tubig, puputok at bulag ka na. Ganon siguro ang nangyari sa kaliwa kong mata. Kasi nangyari 2020, 2021, COVID pa, kaya ngayon natakot ako. Sabi ko baka mahawa ang kanan kong mata. Tita Regine, una sa lahat, salamat sa Diyos sa buhay na pinahiram sa akin. June 9, 2026, 84 na ako. Salamat, nakakita pa ang kanan kong kamay. Salamat din sa staff ni Doc Karen, sinamahan ako akyat baba, kaysa 5th floor sila, pupunta sa Panaay. So salamat sa mga taong hindi ko kilala na nagbibigay ng pinansyal na suporta, tulong at pagkain. Wala akong kayang ibigay sa kanila kundi panalangin. Bigyan sila ng lakas, walang sakit, kagpadayon ang magandang kalooban nila sa mga taong nangangailangan. Gaya ko, sabi ko kung mabulag ako, kunin na lang niya ako. Bala kong magpakamatay. Nakwento ko sa alaga ko. Sagot ni Doc, ganun din daw, sabi ni Daddy na doktor, kaya naawa siya kay doktora, asawa niya. Patay na Daddy nila, March 1, 2026. May diabetes, glaucoma 2 eyes. Tita Regine, salamat sa mga alaga ko, hindi nila ako nakakalimutan. Ang Diyos na ang bahala sa kanila. Iligtas sila sa masamang espiritu, i-guide sila sa mabuti. Tita Regine, naaalala mo na ang niyayahan ko, naghiwalay si Doc at GF niya, doktora. Ngayon sa Amerika, doktora din ang asawa. 1 female, 1 male ang 2 kids nila. Hindi doktor ang anak. Doktora Karen, 3 kids, 1 boy, doctors. 3 kids, 1 boy, doctor, lahat passing the board. Doc Perry, Doktora Diana, 3 kids, 1 girl, nurse at attorney sa Australia. 1 doctor, passing board lahat. Ang bunso, walang anak sa Amerika. So, Tita Regine, salamat sa pagbasa ng mga liham namin. Sana lagi kang nasa mabuting kalusugan. Pag huminto ka, malungkot. So, God bless. Eh, di hindi tayo hihinto. Gumagalang, Neneng Niela, Sang Concepcion, Iloilo. And next episode, Dear Tita Regine, back-to-back ang kwento para tipid sa papel. Bawa, correct? Practical. Bahala ka na magpasunod. Sorry sa mga letter senders mo, hindi ko sila mabati kasi sobra 100. Kung maaari unti-unti mong mabati, mahal ko silang lahat. Nariyan mga pangalan nila. Tita Regine, sa kwento ni Nanay Flor, wala siya gakaon ng laman ng baboy. Sa totoo lang, ako ganun din. Tambok, yung gusto ko, yung gauyog-uyog. Malasahan mo ang sarap. Ayaw ko ng afritada kasi laman. Kung lauya, tambok at langka kasi malinamnam. Kung malaki ang hiwa, isang hiwa lang. Kontento na ako. Kung sa manok, ayaw ko ang tinola. Kung pritong ordinary, ayaw ko rin. Gusto ko prito ng mga fast food chains kasi binabalatan ko lang. Hindi ko kinakain ang laman. Ang tira, dinadala ko para may ulam ang mga pusa ko. Gaya ni Nanay Flor, mahilig din akong kumanta, magsayaw, palaban man ako sa harana. Ang notebook ko may copy, mga kanta. Dito pa mga song hits ko. Kaya malungkot, pagbalikan ang nakaraan. Ngayon, nawala ang lahat sa akin. Wala akong boses, bulag na ako. Mabuti okay ang kidney ko. Yan ang dahilan. Nawala ang boses ko, sa sobrang sakit umiihi ako ng dugo.
Naihi ko nga, bato, bala sa baybay, maliliit. Awa ng Diyos, hindi na ako sinusumpong ng sakit. Diyos na ang bahala sa akin. Alam mo, naiinggit ako sa kumakanta. Lalo na may video, okay? Gusto ko kumanta, pero walang boses na lumalabas. God bless sa ila, gaya ni Nanay Flor. Salamat, Tita Regine, salamat sa pagtiyaga mo basa ng diham ko. Lubos na gumagalang, Neneng Niela. Neneng Niela, about 2-in-1 ang imong nga letter. Si Neneng Niela, ginhulat niya gid ako nga matapos ang ako nga program last week. Kag ginduhol niya sa akon personally ang iya nga letter. Slim siya and tall nga sa isang babae. Nanay Niela, hindi man balaanon sa imo nga hitsura, di ko gani kabalo, no? Wala man to ko nakita nga diferensya sa imo nga mata. Pero not until, again, istorya mo din sa aton. Well, ang mga blessings nagaabot lang, no? The Lord is sending you angels. May constant angels kina nga naga-suporta gid sa imo kanami, no? Kay ini mga doctors ang ginapang mention niya, amuni ang mga ginpang-alagaan niya pa dito sa Manila. Mo ganina, no? Kay nga hambal dito siya sa Manila nagstay. Kay may isa siya ka family nga ginaobrahan, tapos ang mga kabataan naga-iliskwela, tapos kalabanan mga nangin doktor. And so that's why, no, connect na lang, mga connections, friends sang iya to alaga ani nga doktor, kag amo na nga nakapa-check up siya sang iya nga problema sa mata diri sa syudad sang Iloilo. She's also living alone, kag mga pusa lang ang iya nga upod sa balay. But to 84 years old, nagalagaw-lagaw pa man si Neneng Niela, kag kaya pa man nga pakadto pabalik para nga magpa-check up, although mas nami gid kantani nga may upod ikaw kay ti budlay na basi matipalo ka palayo lang, or basi hindi mo makita ang mga masugata mo, masandad ikaw, kag nami gid no nga may nagaulo alalay sa imo, may sakaon ko nga hagdan, or nami na lang kung may upod ka, pungko ka na lang da, ang upod mo na lang ang magparik-parik, especially kung ang mga transactions mo sa isa ka public hospital, sa government hospital. But anyway, I admire you nga ang tanan-tanan nga ina, ang pagpabalik-balik, tanan-tanan nga ina nahimo mo all by yourself. And along the way, may mga angels ikaw nga na-encounter, gahalatag sa imo sang bulig, nga siling mo, wala ka man nagapangayo, and then constantly, gina-monitor ka, naga-communicate sa imo ang mga ginaapang alagaan mo sang una. Ang iban ato na sa luwasang pungsod, but yet, sa gihapon, nagabuligid sa imo. So, kanami, no? Kay ang goodness ni Lord nga umapaw, may mga tao gid siya ginapadala para sa imo nga mabuligan ikaw. So continue lang to trust in Him and keep on praying nga mahatagan gid sa manami nga medication ang imo nga mata kag kon surgery ang ginasuggest kabay pa nga kun matabuin na, everything would be okay kag maging safe ka lang. Salamat gid sa imo, Neneng Niela, for the 2-in-1 stories ng imo ginhatag sa amon sa sininga hapon. Alas 2:44 ang aton nga oras. We'll be giving you more stories diri gihapon. Sa kahapon lamang program, You're with Tita Regine. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch
of La Suela 2. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagtimpla sang kape, magamit lang sang tubig nga sarang maubuson. Sa masami, hindi man naton maubos ang ginatimpla. Kag kung mabugnaw na ang kape, ginaula na lang naton. Hindi lang kape ang imo ginauyangan, kundi tubig. Gani, mas maayo ang husto lang nga amount nga maubos mo ang imo nga timplahon nga manamit nga kape. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Kita diri sa kahapon lamang program, and this time ang sulat naman ni Mamang sang Agtabo, Pasig City ang aton nga iga-share sa inyo. Dear Tita Regine. Tita, tawagala ako kay Mamang sang Agtabo, Pasig City. Tita, 4 pa lang ako sa 2 katuig, kag ang libayon ko, 2 pa lang siya katuig. Kag tawgon ko lang kay Nonoy. Kung mag-obra gani si tatay, ginabilin na kami sa lola namon. Ining si tatay, tita, may nobya ini nga una. Abi mo, tita, nagabilasyon pa lang. Dagabalot dolana sa iya nga nobya nga tawgon ta lang kay Nene. Dagabalot dolana. Nubot silingon siniman. Anyway, si Nene, tita, way man tana kapamana kag naglaom lang tana. Ay, okay. Hasta nga nabalo si tatay, kag pagkatapos ka 3 ka siyam, namalay dun tana si tatay kay Nene. So, bali, ang inyo mother, hindi siya ang nanginuna nga girlfriend. May girlfriend ang mother nyo. Bago siya nga nagpakasal sa inyo nga mother. Ikag ini ang amo si Nene. After 3 ka siyam pa lang, namalay dun tana. So, nagpakasal dayon, sanda ni Nene, kag si tatay. Ginbayaan gid kami ni tatay sa lola namon. Kami sang manghud ko. Abi mo, tita, kung hapon dun gani, wala doon kami nagahalin sa bintana. Kay nagapaabot kami sa iya, kay tatay. Ti kon gabi do gani, nga waay pa si tatay, nagasigi kami katawag. Nga tatay, uli dun ikaw, kay gabi dun, ginatuyo dugid kami, kalibayon ko. Abi mo, tita, nagatulo, lang yaluha ni lola namon, kag maghambal, natulog lang kamo, hay dugay-dugay, maabot doon si tatay ninyo. Abi mo, tita, matulugan kami sang manghud ko, nagailig luha sa mata namon. Sang ulihi, tita Regine, nagbata doon sila. Ginkuha kami ni tatay kanday lola namon. Hindi daad kami ni lola paghihatag sa tatay namon, pero ginkuha na gid kami kanday lola namon. Ginhatag na dulang kami sa tatay namon, bisan nagalainay buot. Tita Regine, husto, gidya hambal ka mga tigulang,
Bisan ano kamayad manding mo, pero lain gidya imo nga nanay ang nagbatiti sa imo. Ti dako don, anom don ako katuig, nagabantay don ako libayon ko. Abi mo tita, kung maghibi gani iya manghud ko, iya libayon ko, dayon ako ni nini kadton sa buli. Ti kung maghibi dugani ako, dayon na ako hambalan nga, hipusa, tunog ka bala karon, hay duga angan ko pagid nga magdugo iya panit mo. Tita Regine daw, ulan lang, naguntat, yahibi ko. Titay balik ko man, kiginhuram dumanta na ako, kapakaisa ko, hay nagbata dumantanda kakapid, ti kay waay man sanda it bangod, pahuraman kami ni tatay sa pakaisa na. Ay Tita Regine, sobra pagid ang naagyan namon sa pakaisa namon. Kay gamay nga sala, lubagon dayon ka asawa kapakaisaya, yatalinga ni Noynoy. Hay kun waay it panit, nagahawid, na ipo gidya talinga. Abi mo tita, na nagapangitom dugid ya manghod ko sa kasakit, pero wala ibuyan ya talinga ni Nonoy. Nonoy gali, Noynoy. So hambal ko sa asawa kapakaisaya kay Mantita, magutod gani, ya asawa ni tatay, kag asawa sa pakaisa namon. Tita Regine, amuday ya inagyan namon ni Nonoy, sang pagkailo sa amon pinalangga nga nanay. Kung buhi ka lang nanay, palanggaon ka namon, labaw pa sa manggad, palangga namon nga nanay. Titita, kung may kulang, lihog dugang, sa liwat, amo ni inisi mamang sang Agtabo, Pasig City. Kaluoy gid sang mga bata madulaan isa ka ginikanan ilibinigid kun ang una nga madula amo ang nanay. Okay na kamo tani ito sa lola ninyo, no? Pero tingin kuha kamo sa inyo nga tatay. Kay ti, tungod nga ara pa man siya, kag makasarang pa man siya nga atipan sa inyo, ti. Pwede gid, no? Nga dito kamo sa iya. Although, ang the purpose niya malang to is para nga may mabantay sang ila nga bata, sang iya nga bag-o nga asawa. But anyway, kailo man kamo, kaluoy man kamo, nga mo ng inyong mga inagyan, sang gagmay pa kamo, tapos nakakadto pagid kamo sa asawa, sang pakaisa, sang tatay ninyo, nga ginhimo man kamo, nga manugbantay man sang bata. Ano pagid ayhan, no? Nga mga kabudlay ang inyong nga naagyan nga duha, samtang nga nagadako kamo. Sige, you continue, you share your stories with us, ha? Mamang sa Agtabo, Pasig City. 53 minutes after 2 o'clock, pwede pa nga makasugpon kita another story, hasta sa kundiin lang ang aton malambutan. Continuation naman sa mga ginapang istorya diri sa aton ni Mr. MSS sang Quezon City. Ever dearest, Tita Regine. Maayong hapon sa liwat sa imo Tita Regine, sa management and staff sang Bombo Radio Iloilo, kag sa matag palamati sa imo matahom kag nagahatag sang inspirasyon nga programa ang kahapon lamang. Sa pagpadayon ko Tita Regine sang istorya ko sa kabuhi, April 25, 1995, ang adlaw nga totally nagbag-o ang kabuhi ko. Kasalamharon nga edad nga 17 anyos, nangin isa na ako kaamay. Ang mga plano ko kung tani nga makatapos sa akong pag-eskwela, gulpi lang nga nadula nga daw aso sa kahanginan. Wala ako sang ihibalo kung paano ko pag-aatubangon ang pagpangabuhi sa isa ka pamilyado nga tawo. Tungod sa kaakig, gintalikdan kag ginsikway ako sang iloy ko para lang makagwa kami ni Candy sa hospital.
Or para lang makagwa kami ni Candy sa hospital, nagpangutang ang iloy ni Candy sa iya mga kakilala, amo man si Zel kag Rene. Nagpalapit sila sa ilang mga amo. Ako lang gid ang wala nahimo, kay wala man ako sa mga kakilala pa sang tion nga ato tita. Ang trabaho ko lang gid nga isa ka truck driver sa construction ang nahibaluan ko nga palangitan-an. Tagpila lang ang sweldo ko sa isa ka adlaw, Tita Regine. Sadto, 250 pesos lang. Wala pa mga benefits, kay wala pa ako may SSS, pag-ibig, kag PhilHealth numbers. Bisan magamay lang ang sweldo ko, basta may mahatag ako nga kwarta kay Candy, okay lang, bisan paano. Ugaling, wala ko ginalauman sa nagapatapos na ang construction sa EDSA kag sa Pasay. Isa ako sa mga nadulaan trabaho kay kinahanglan magbuhin sang engineer, sang ila trabahante. Wala ako nahimo, tita, pero wala ako nadulaan sang paglaom tungod sa pila ka bulan kag halin pa sa nangin delivery driver ako, may experience naman ako sa mga kakarasadahan sa Metro Manila. Nag-apply ako sa mga recruitment agencies kag nabaton ako bilang isa ka delivery rider / merchandiser sa isa ka kilala nga condiments. Inabalang mga salad dressings like Caesar salad, dressing, mustard, etc. Ang trabaho ko bilang isa ka delivery rider merchandiser, naga-roving ako sa mga kilala nga mga supermarkets kag naga-refill sa mga magamay na lang nga stock sa gondola shelves. Naga-deliver sa mga condiments sa mga convenience stores kag mga sari-sari stores. Tita Regine, sa amo ina ang trabaho ko, natukiban ko nga kung ano ang mga dark secrets sa mga produced and canned products. Kay kami tanan nga mga amo ina ang trabaho, kung ang mga produkto malapit na gani mag-expire, gina-pull out namon ina sa gondola shelves, kag dalon sa bodega, kag i-relabel. Ay, kakaso namon ang malapit na mag-expire nga label, kag islan sang bag-o, kag ibalik liwat sa gondola shelves. Ang hindi lang mahimo sang iban nga mga merchandiser, kung ang ilang nga produkto may laser printed sa manufactured kag expiration date sa mismong lata o kung garapon. Gani, ipag-share ko sa inyo, kung mag-grocery ka mo sa mga supermarkets, ang baklon nyo ang mga produkto, ang mga may laser print sa lata o kung garapon. Kaya nga iban, sa label, sticker lang nakaprint. Sa amuina, ang nanging trabaho ko sa 5 kabulan, hasta mag-indo ako halin June hasta November 1995. Una gali? Grabe ba? Nagkakatabo gali ina. Ina-extend ang shelf life sa mga produkto. Wow. Anyway, salamat gina sa tip mo diri sa amon. Subong halos nakita ko, even sa mga bread, the laser print na gidman sa mga expiration ang ilang nga ginabutang. Basi kon ang aton nga mga government agencies, ang mga nagalantaw, nagapalakas ang sini nga mga hilikoton sa mga supermarkets, ang naga-control sa initanan, amo nang isa sa ilang nga mga ginapanghimo, do basi lagi na ina, no? Nga hindi na siya print lang sa papel ang expiration date, kay tikon amo lang nang ipilit, pwede mo gid siya nga maislan tuod, no? Pero kung laser print na gid ya, tiara na gid na even sa mga loaves nga nakita ko sa mga tinapay, laser naman. And kadamaan sa mga dilata, laser naman. Anyway, pag supunanta ang sulat diri sa ato ni Mr. MSS sa Quezon City, buwas sa ato liwat nga pagpanumbalik diri sa kahapon lamang program. So for the meantime, hasta lang anay kita dira, may kasugpon pa ina. And to those nga may araman mga istorya, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo,
Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas every afternoon. Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Ibilin ko ini sa inyo. Magapanabalik kita tomorrow. Sa gihapon, ininyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God